Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Umuugong na naman sa banwa ang balitang isang matandang babae ang natagpo ang patay sa gilid ng irigasyon sa gitna ng malawak na palayan ni Mang Fred. Hindi niya totoong pangalan. Balita sa buong baryo na isa ang matandang ito sa mga pinakakilalang agresibo at mapanlinlang na aswang ng lugar. Simula na mangyari iyon sa matanda, naging madalang ang mga tiktek at wakwak na palaboy-laboy sa gabi. May uri ng aswang na kadalasang salot sa lugar ng kabisayaan. Mga aswang ang kinatatakutan noon sa lugar. Subalit nang mapatay si Lola Usang, ang pinakamatandang aswang, naging palaisipan sa lugar kung sino nga ba ang tao sa likod ng pagpatay ng mga aswang. Dahil hindi lang si Lola Usang ang napatay, maging ang dalawang taga-kabilang baryo na tanyag ding gabunan ay hindi rin nakaligtas sa kamay ng misteryosong berdugo ng mga aswang. Sino nga ba kaya ang misteryosong berdugo ng mga aswang ang napadpad sa lugar? Ating alamin sa kwento na ipinagkatiwala sa atin ng isang taong itatago natin sa pangalang Santino. Taong 1981, dahil sa hirap ng buhay ay napilitan si Santino na sumama sa kanyang mga pinsan para mag-ibang bayan. Sagana sa palay ang nasabing lugar na hindi niya binanggit, kung saang dako, at doon ang destinasyon nilang magpinsan. Ang naaning palay ay pinatuyo para gawing bigas. Kapag umabot na ng 3 o 4 na sako ay tsaka sila uuwi at ibibigay sa mga magulang para pangkain ng buong pamilya. Ang iba ay binebenta para pamasahin na rin. Iniipon noon ni Santino ang mga naaning palay para hakutin malapit sa thresher machine. Hindi niya kayang buhatin ang isang malaking bigkis ng punpun ng palay nang may lumapit na isang matanda na naglalako ng tindang kakanin. "Totoy, baka nagutom ka na. May tinda ako ditong tinapay, suman at puro. Pwede utang. O di kaya'y palay na lang ang ibayad mo mamaya." Pang-iinganyo ng matanda. "Naku, huwag na po, Nay. Busog pa po ako," tanggi ng binata. Ngunit biglang nagsilapitan ng kanyang mga pinsan. "Kuha tayo tig-isang supot, Tinoy. Ang kuripot mo naman, para kang may 3 anak." Reklamo ng isa niyang pinsan. "Wala nga akong 3 anak pero may 12 akong kapatid." "Parang kayo, hindi rin marami ah. Kaya nga tayo nandito, hindi ba?" Nagtawanan silang magpinsan. Ngunit nagpupumilit pa rin ang mga ito na umutang na dahil nagugutom. Nagugutom rin naman si Santino. Ayaw sana niyang mabawasan ang kita ng makukuhang ani. Kaya lang ay nadadala na rin siya sa mga ito. Ngunit iyon ang dahilan ng paghihirap nilang apat. Kinabukasan niyon ay pare-pareho na sila ng naramdaman. Na tila ba laging uhaw at gutom na hindi nila maintindihan. Nagsimula na ring manghina ang kanilang katawan. Sumasakit ang kanilang lalamunan at para bang nahihirapan silang lumunok. Dahil doon ay umuwi na lang ang mga ito sa kanilang lugar. Huli na nang maisipan na dalhin sila sa albularyo. Dahil naging sisiw na ang punla ng aswang na itinanim sa kanila at hindi na mga ito kinaya. Dalawa sa kanila
ang namatay, habang ang isa ay sinadyang magpakamatay. Swerteng nakaya ni Santino at kahit alam niyang yanggaw siya, kaya niyang kontrolin ang emosyon at sarili upang hindi mapaghalataan ng kanyang mga pamilya. Paano ang anak ko tatahugo? Wala na ang kanyang mga pinsan. Ibig bang sabihin ba ay mamamatay rin siya? Wika na tanong ng ina ni Santino sa manggagamot. Matibay ang loob ng iyong anak, pero nakakalungkot dahil tuluyan siyang magiging aswang. Parangkang wika ng manggagamot. Naiyak ang ina ng binata habang tahimik lang si Santino na nakikinig. Ang hindi kasi alam ng kanyang ina ay isang buong manok na ang nalamon niya noong nakaraang gabi. At sa nangyaring iyon ay hindi papayag si Santino na walang makuhang hustisya sa pagkasawi ng kanyang mga pinsan. Bumiyay siya pabalik sa kung saan sila dati napadpad. Babalikan niya ang matandang gumawa noon sa kanila na magpinsan. At kung marami pa itong kahuri doon, sinisiguro ni Santino na wala siyang ititira sa mga ito, bata man o matanda. Papaslangin niya dahil ang mga ito ay salot ng lipunan. Kung may matitira mang aswang, dapat ako lang. Sambit nito sa kanyang sarili. Gumawa si Santino ng munting kubo sa gilid ng kalsada na noon ay mabato pa. Wala ring gaanong sasakyan ang dumaraan sa lugar noon. Pero hindi rin iyon kalayuan sa kung saan nakatayo ang bahay ng matanda. Iyon ang matandang namimilit na utangan ng tindang kakanin. Iyon pala ay hahawaan silang magpinsan ng pagiging aswang nito. Mag-iisang buwan na noong tahimik na nanirahan si Santino sa kanyang kubo. Kumukuha ng tiyempo na maispatan ang matanda sa paggala nito sa gabi para maghanap ng biktima. At nung isang gabi nga ay tamang-tama at kabilugan ng buwan ng gabing iyon. Uhaw na uhaw rin ang pagkaramdam ni Santino. Subalit, prioridad muna niya na hanapin sa gabing iyon ang aswang na sumira ng kanyang buhay. Tapos na siyang magpahid ng langis at kailangan niyang maubutan ang matanda. Kaagad siyang pumunta sa parte na malapit sa bahay ng matanda. Aabangan niya ang paglabas nito. Ang gabi na iyon ang huling gabi ng matanda para gumala. Sinisigurado iyon ni Santino. Hindi naman siya naghintay ng ganoon katagal. Tila tansyado na niya kung anong oras ang talagang labas ng mga aswang. Malamang dahil isa na rin naman siyang aswang at produkto siya ng pag-asik ng matanda na siyang hindi niya gusto. Subalit nangyari na at wala na siyang magagawa pa kundi yakapin ang bagong pagkatao. Subalit hindi ibig sabihin niyon na magiging katulad siya ng aswang na nangahawa sa kanya. Sa kabilang direksyon ang punta nito, kaya doon na rin ang tungo ng binata. Mabilis siyang naglakad papunta sa direksyon kung saan patungo ang aswang. Isang bahay rin ang direksyon nito, kaya nag-aalala si Santino. Talagang ang tao ang binibiktima ng matanda at hindi mga hayop lang. Diretso itong gumapang sa silong ng bahay. Napailing ang binata. Ilang sandali pa ay narinig ni Santino ang pag-ubo ng taong nasa loob. Kung ganoon ay may sakit ang taong pinupunteriya ng matanda. Nakaramdam ng inis ang binata. May sakit na nga, dagdag problema pa itong matandang aswang. Nilapitan ito ni Santino. Hinila palabas ng silong, kaya nagalit ito. Kotok-kotok! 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 Ang malakas na hiyaw nito.
Masakit iyon sa tenga ni Santino. Subalit sa mga taong nasa loob ng bahay, inakala lang ng mga ito na nasa malayo dahil mahina iyon sa kanilang pandinig. Hinila pa iyon palayo ng binata. Narinig din niya ang puna ng mga tao sa loob ng bahay. "May aswang sa paligid," wika ng isa sa mga ito. Kaya bago ang mga ito makababa at mag-amok, sinigurado ni Santino na nakalayo na sila sa bakuran ng mga ito. "Bakit ka nangingialam? Akin ang matandang iyon. Malapit ko nang maging pagkain iyon," reklamo ng matanda. "Hindi mo pag-aari ang buhay niyon, tanda," galit na sagot ni Santino sa matandang babae. "Bakit ka nga kasi nakikialam? Pareho lang naman tayong aswang," reklamo pa nito. "Yun na nga, tanda. Kaya ako nasa harap mo para maningil," sambit ng binata. Mas lalo nitong hinigpitan ang paghawak sa buhok ng matanda. Nagreklamo ang matanda kung bakit daw ba siya pinakikialaman ng lalaki. Napangisi si Santino sa tumpak na tanong ng matanda. Kaagad siya nitong sinampal ng kanyang sariling tanong. Nagulat ito nang sabihin ng binata na siya ang dahilan kung bakit naging aswang si Santino. Napangisi pa ang matanda. Sinabi nitong produkto daw niya ang binata. Sa galit ni Santino ay kinaladkad pa niya ito sa gitna ng palayan. Sinabi ng binata na hindi siya natutuwa sa sinapit ng kanyang sarili. At lalo na sa mga pinsan niyang ito ring matanda ang dahilan kung bakit namatay ang mga ito. Nagitla ang matanda nang marinig iyon. Tinanong niya ang binata kung balak ba nitong maghigante. Napangisi ang binata. "Magtatanong ka pa talaga, tanda. Ano ba dapat ang kailangan kong gawin? Pasalamatan ka pa?" tanong ni Santino dito. Nagpalingalinga ang matanda. Kabisado ang lugar kung saan siya posibleng dadaan para takasan ang binata. "Tatakas ka? Akala mo hahayaan pa kitang mabuhay? Hindi na," wika ni Santino. Sabay hugot ng itak na nakasukwit sa kanyang tagiliran. Nagmakaawa ang matanda ngunit hindi na ito pinakinggan ni Santino. Puro paghihiganti ang nasa kanyang utak. Pinagsasaksak niya ito hanggang sa tuluyang bumagsak sa matubig at maputik na palayan. Humalo na roon ang napakaraming dugo ng matanda na sobrang sangsang at sobrang itim. Maging pala ang dugo ng aswang ay may pagkakaiba sa dugo ng ordinaryong tao. Nang masigurong wala ng buhay ang matanda, saka lang ito iniwanan ng binata. Maraming daga ang nasabing irigasyon, kaya doon siya nalibang sa panghuhuli ng daga at iyon ang kanyang naging pagkain sa gabing iyon. Kinabukasan, sa kapihan ay umugong kaagad ang balita. Patay ideya lang ang binata. May nagsabi na sa kabilang baryo ay mayroon din daw mabangis na aswang ang naninirahan. Mataman lang siyang nakikinig. Matapos magkape ay pumunta kaagad siya sa nasabing baryo. Patingin-tingin siya sa nasabing bahay. Ito lang naman ang magarang bahay na naroon. Kaya sigurado siyang ito talaga ang sinasabi ng mga kalalakihan. Hindi na siya nagtagal pa. Umalis na siya bago pa may makakita sa kanya. Nang gabing ding iyon ay kaagad niyang inabangan ang nasabing aswang. Gaya ng ginawa niya sa matandang si Usang. Pinatay niya ito ng walang awa. Ganoon din ang matandang hindi kalayuan sa bahay ng matandang ito. Tila gumaan ang pakiramdam ni Santino nang mabawasan niya ang mga salot na aswang. Lumipas ang isang buwan. Nasa palengke siya noon ng Banwa upang
ebenta ang pananim na gulay at makabili ng kanyang pangangailangan. Nang may makasalubong siyang isang dalaga na tila takot magutom at binili lahat ang paninda sa bayan. Hindi niya matiis kaya tinulungan niya ito. Madalang lang daw kasi itong pumunta sa bayan, kaya naparami ang pinamili. Hinatid ito ng binata sa kanyang pupuntahan. Nagulat ang binata dahil may magara pala itong sasakyan. Doon kinarga lahat ng pinamili. Napag-alaman ng dalaga na madadaanan lang nito ang kanyang kubo, kaya inalok na siya nitong sumakay na rin. Nagkakilala sila sa isa't isa. Maye ang pangalan ng dalaga. Simula noon ay napadalas ang pagbisita ng dalaga sa kubo ni Santino. Boring daw kasi sa bahay nila dahil mag-isa lang siya. Wala rin daw siyang balak na umuwi kung hindi lang namatay ang kanyang ina. Nakaramdam ng awa ang binata. Naghahanap lang ng atensyon ang dalaga. Ibenta mo na lang ang mga ari-arian niyo rito. Kung hindi ka rito masaya. Suhestyon ng binata dito. Nalungkot ang dalaga. Sinabi nito na kung pwede lang sana na ibenta lahat ng pinamana ng ina sa kanya. Nagtaka ang binata kung anong ibig sabihin ng dalaga. Ngunit iniba na lamang niya ang topiko upang hindi na ito malungkot pa. Nagpasalamat rin si Santino dahil kahit malayo ang agwat nila ay maganda rin ang trato nito sa kanya. Napangiti ang dalaga. Kahit kailan daw hindi yaman ang basihan sa pakikipagkapwa. Sobrang napahanga ang binata sa kabutihang loob ng dalaga. Hanggang sa pareho na silang napaibig sa isa't isa. Ngunit kahit minsan ay hindi pa ng dalaga hinayaan ang binata na mamasyal sa kanilang bahay. Marami itong alibay. Hanggang sa naglakas loob na si Santino. Gusto ko lang ding malaman ang lugar mo, Maye. Nobyo mo ako subalit wala akong ideya kung saan ka puntahan sakaling hindi mo ako rito mabisita dahil masama na pala ang iyong pakiramdam. Wala naman akong ibang intensyon eh. Baka natatakot kang magnakaw ako ng mga yaman na mayroon ka. O di kaya ay baka hindi ka pa sigurado sa akin. Kung gano'n na lang din naman, pwede na lang magbalik na lang tayo. Walang patutunguhan itong relasyon natin. Litaan niya ng binata. Mabilis na dumepensa ang dalaga. Ayaw niyang mangyari iyon. Kaya wala siyang magawa kundi dalhin ang binata sa kanyang bahay. Nagitla si Santino nang mapagtanto kung saan papasok ang sasakyan nito. Walang duda na sa bahay ng pinaslang niyang aswang ito papunta. Napansin ni Maye ang kakaibang reaksyon ng binata. Ipinarada na ang dalaga ang sasakyan sa gitna ng bakuran. Halos hindi maihakbang ni Santino ang kanyang mga paa. Napagtanto niya kung ano ang ibig sabihin noon ng nobya. Na hindi lahat ng mana ay naipagbebenta. Ibig sabihin ay aswang rin ang kanyang nobya. Ito ang nagmana sa pagiging aswang ng ina. Hindi alam ni Santino kung ano ang kanyang gagawin. Papatayin na rin lang niya ang kanyang nobya. Ang tanong, kaya ba niyang paslangin ang babaeng unang nagpatibok ng puso niya? Mahal, kanina ka pa tahimik ka. Galit ka pa rin ba sa akin? Nag-aalalang tanong ni Maye sa nobyo. Pasyensya na mahal. Sorry talaga. Sambit ng binata. Bakit ka nagsasorry? Ako dapat ang magsorry. Saad ng dalaga. Napailing lang ang binata. Hindi niya alam kung paano ba i-handle ang lahat. Pero isang tanong ang hindi napigilang lumabas sa kanyang bibig. Aswang ka hindi ba? Ha, Maye?
Nagitla ang dalaga sa tanong na iyon ng binata. Hindi niya iyon insahan at base sa reaksyon ng kanyang mukha, ay alam na kaagad ni Santino ang sagot nito. Mabilis ang bawat hakbang ni Santino palabas ng bakuran. "Hayaan mo muna akong magpaliwanag, mahal." Dinig niyang sigaw ng dalaga. Subalit hindi niya iyon pinansin. Patuloy lang siya sa pagtakbo pauwi ng bahay. Hindi niya maintindihan kung ano ba ang hindi niya matanggap sa sitwasyon. Ang pagiging aswang ba ng dalaga o ang krimen na nagawa niya sa ina nito na baka sakaling hindi matanggap ng dalaga kapag balang araw malaman itong siya ang pumaslang sa ina. Natatakot siyang kamuhian ng dalaga. Hindi niya matanggap na aswang rin ito gaya niya. At higit sa lahat, natatakot siyang balang araw siya lang din ang papatay ng babaeng pinakamamahal niya dahil baka katulad ng iba, namimiktima rin ito ng tao. Halos magwala si Santino. Gulong-gulo na siya sa kanyang sitwasyon. Dumaan ang mga araw, walang mayayang nagparamdam. Marahil ay nasaktan ito ng sobra dahil sa bigla na lang pagtalikod niya nang hindi nakikinig sa paliwanag nito. Wala rin siyang lakas na loob para hanapin ang dalaga at ipagtapat dito ang lahat. Ang pagpatay niya sa ina nito at ang pagiging aswang rin niya kagaya nito. Sunod-sunod na busina ng sasakyan ang nagpagulat kay Santino habang nakahiga siya sa loob ng kubo. Hindi na niya kailangang silipin pa dahil kilala na niya kung kaninong sasakyan ito. Dala ng pangungulila sa dalaga, mabilis na bumaba ng kubo ang binata. Ngunit laking pagtataka niya nang makitang puno ng gamit ang sasakyan ni Maye. Maging sa itaas nito ay puno ng mga maleta. Patakbo siyang lumapit dito. Anong ibig sabihin nito?" tanong ni Santino na tila naiiyak. Hindi pa ba halata, Santino? Aalis na ako sa lugar na ito. Tinatapos ko na rin ang relasyon natin. Asahan mong hindi mo na ako makikita pa rito kahit kailan. At huwag kang mag-alala, kahit aswang ako, hindi ko gagawin ang dating gawain ng nanay. Kung ako lang din ang masusunod, ayaw ko nito. Kaso, sa akin talaga ito eh. Anong magagawa ko? Sana man lang pinakinggan mo muna ako noon. Mahabang kwento ng dalaga. Pareho na silang naiiyak sa mga sandaling iyon. Gustong magsalita ni Santino ngunit ayaw bumukas ng kanyang bibig. Napipipi siya sa mga nangyari. Naduduwag at hindi kayang harapin ang katotohanan. Hanggang sa binuhay na ulit ng dalaga ang makina ng sasakyan. Doon lang naalarma ang binata. Mabilis siyang hinarang ang sarili sa gitna ng sasakyan. "Alis, Santino. Gagabihin ako sa daan." Seryosong wika ng dalaga. "Hindi mo naiintindihan, Maye. Kailangan kong magpaliwanag. Sandali." Umiiyak na wika ng binata. Napupuntong hininga ang dalaga at muling pinatay ang makina. Inumpisahan ni Santino ang pagkwento mula sa kung paano siya napadpad sa lugar, hanggang sa kung paano siya naging aswang. At ano ang rason kung bakit siya galit sa mga aswang. At kung paano niya isa-isang pinaslang ang mga matatandang aswang sa lugar na iyon. "At isa sa mga pinatay mo ang aking ina?" tanong ng dalaga. Umiiyak ang binata at humingi ng patawad. Halos sasabog na ang dibdib ng dalaga. Hindi niya matanggap na ang lalaking natutunan niyang mahalin ang siya palang dahilan kung bakit namatay ang ina. Kahit aswang iyon ay nanay niya pa rin iyon. Utang niya ang kanyang buhay, kahit ano pa mang sitwasyon ang mayroon siya ngayon. Nanlumo siya at muling binuhay ang makina. "Tabi!" sigaw ng dalaga sabay paharurot ng sasakyan. Mabilis na tumalon si Santino sa gilid upang hindi masagasaan. Hindi niya inasahan ang naging reaksyon ng dalaga.
Kinamumuhian na siya nito ng sobra. Naiwang lugmok ang binata, sawi, bigo at lahat. Ngunit wala siyang magawa. Dapat niyang malaman na lahat ng kanyang mga nagawa ay may mga consequences at naani na niyang lahat iyon. Ilang buwan na ang lumipas ngunit ganoon pa rin si Santino. Hindi pa rin siya makalimot sa dalaga. At mas lalong hindi niya ito malilimutan dahil isang buong kwaderno ay puro mukha ni Maye ang kinuhat niya halos araw-araw. Kung paano itong umiti, magtampo, magsilos, magalit at umiyak. Daiguhit niyang lahat iyon. Tanghaling tapat at hihiga na sana si Santino nang may marinig siyang ugong ng sasakyan. Pamilyar iyon kahit malayo pa, kaya kaagad siyang bumaba ng kalsada at inabangan iyon. Hindi nagkamali ang kanyang pandinig. Sasakyan iyon ni Maye. Kaagad niyang hinarang ang sarili sa gitna ng kalsada kahit pa ganoon katirik ang araw. Ngunit itinabi ni Maye ang sasakyan at pinatay ang makina. Bagay na ikinatuwa ng sobra ng binata. "Mahal," sambit ng binata. Lumabas si Maye sa sasakyan at niyaya si Santino na pumasok sa loob ng kubo dahil sobrang init. "May paharang ka pang nalalaman," sambit ng dalaga. "Hindi ka nagalit?" tanong ng binata. Hindi umimik si Maye, kaya natahimik si Santino. Napahiya siya sa kanyang tanong. Ngunit nang nasa kubo na sila ay hindi na napigilan ng dalaga na yakapin ito. "Hindi na ako galit, Santino. Napag-isip-isip ko na kung hindi nangyari lahat iyon, hindi rin tayo nagkakilala at sadyang kahirap mong limutin," litanya ng dalaga. Napaiyak ang binata. "Ibig sabihin, napatawad mo na ako?" tanong pa ng binata. Napatango ang dalaga, kaya mas lalo pang humigpit ang yakap ng binata. May mga sitwasyon sa buhay na kahit gaano man kagusot ay, sa ngalan ng pag-ibig, ay nagiging maayos lahat. Walang galit ang hindi kayang lamunin ng pag-ibig. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, mga kaswang. Sa mga taken dyan, alam kong nakaka-relate kayo. Sa mga walang jowa, ay mag-ingat na lang palagi. Alright? Buhay probinsya ay kakaiba sa buhay syudad. Maraming mahiwagang pangyayari na hindi ka panipaniwala. At sa mga katulad ng mga taong laki sa lungsod, pwera na lang kung maranasan itong tumira sa mga nasabing lugar at maaktuhan ang mga nasabing nilalang. Katulad sa nangyari kay Felisa, nang minsang nakaranas ng manirahan sa probinsya dahil nakahanap ng karelasyon na probinsyano. 5 buwan na ang tiyan ni Felisa nang bumiyahe silang magkarelasyon sa lugar ng kanyang kinakasamang si Tibor. Mga 5 oras lang naman ang biyahe nila sa boss, papunta sa nasabing probinsya. Napagdesisyonan kasi nilang mag-asawa na magsaka na lang. Sa mahal kasi ng mga bilihin, hindi magkasya ang kita ni Tibor bilang isang security guard. Lahat ng ginagamit may bayad, mapatubig, ilaw at gatong. Minsan, dili pa ang sahod ng asawa dahil dumadaan pa ito sa ahensya. Inalok naman sana sila ng ina ni Felisa na doon na tumira sa kanilang bahay para makalibre. Ang kaso ay, hindi maganda ang trato ng ama ni Felisa kay Tibor. Lagi nitong pinapasaringan na hindi kayang bumuhay ng pamilya. Kaya nagdesisyon na silang dalawa na bumukod na lang at napagtanto nilang kulang na kulang nga ang sahod ni Tibor.
Napag-usapan din nila na kapag nasa 3 taon na ang bata ay babalik na sila ng lungsod dahil magtatrabahong muli si Felisa. Iiwanan nila ang anak sa ina nito. "Pagod ka na ba sa biyahe, mahal?" Tanong ni Tibor sa asawa noong nasa kaligitnaan na sila ng biyahe. "Hindi naman, yung tiyan ko lang naninigas lagi. Nai-stress yata si baby sa loob eh." Sagot ni Felisa sa kinakasama habang nakasandal sa balikat nito. Hinimas-himas rin ni Tibor ang tiyan nito. Ramdam niya nga ang paninigas nito. Kaganyang kinuha ang massage oil at hinaplos iyon ng banayad. "Pasensya na, mahal. Nahihirapan kasi talaga akong itaguyod ang pangangailangan mo sa lungsod eh. Samantalang dito, wala tayong babayarang upa ng bahay. Marami ring panggatong sa paligid." Litanya ni Tibor. "Ayos lang naman ako eh. Naiintindihan ko naman. Kaya nga tayo bumiyahe ngayon, di ba? Tsaka mas maganda sa baby kapag dito sa probinsya. Sariwa ang mga pagkain at sariwa rin ang malalanghap na hangin." Sagot ni Felisa. Napayakap na lamang si Tibor sa babaeng ina ng magiging anak nila. Maswerte siya at nakapili siya ng babae na kayang tanggapin ang kanyang pagiging probinsyano. Gayong laki ito sa lungsod at alam ni Tibor na wala itong masyadong alam sa buhay probinsya. Pinagtanggol at pinaglaban pa siya nito sa amang laging mainit ang ulo sa tuwing makikita siya. Kung hindi nga lang naturingang ama iyon ng kanyang minamahal, ay papatulanan niya. Ang kaso ay kailangan niyang magtimpe dahil mahal niya si Felisa at wala namang isyu sa pagitan nila. Ang importante lang naman kay Tibor ay yung nagkaintindihan silang dalawa. Pagdating nila sa bahay ng mga magulang ni Tibor, ay sobrang tuwa ng mga ito. Nagmano silang dalawa sa mga magulang at pagkatapos ay yumakap ng mahigpit. "Nako, mabuti naman at natuloy ang plano ninyong dito naman nirahan, Tibor. Ilang taon ka na rin hindi nakauwi rito." Masayang wika ng ina nitong si Aling Nele. "Opo, Nay. Pumayag kasi si Felisa. Kahit hindi pa siya sanay at wala siyang alam sa trabaho at pamumuhay sa probinsya." Saad ni Tibor. "Nako, ay kay ganda pa nitong asawa mo. Ilang buwan na lang din yata at manganganak na ito ah." Puna ni Aling Nele. "Nako, magkakaroon na tayo ng apo, Nele." Sabik na wika ni Mang Timyo. Pinagpahinga nila si Felisa dahil napagod ito sa biyahe. "Ang bait ng mga magulang mo, Tibor. Yung papa mo malayong malayo sa ugali ng papa ko." Wika ni Felisa habang nakahiga sila. Kahit hirap itong gumalaw dahil sa matigas na higaan ay wala itong reklamo. "Ganoon talaga, mahal. Huwag mo na lang din isipin ang pagiging mainit ng papa mo sa akin. Naiintindihan kong ang para sa kabutihan mo lang ang iniisip niya. Hayaan mo at matatanggap rin ako nun." Litanya naman ni Tibor habang nakayakap sa asawa. Nagpasalamat na lang din si Felisa sa asawa at naintindihan nito ang kanyang ama. Kinabukasan ay nasabik si Tibor na ikutin ang kanilang lupain. Sinama niya si Felisa upang makapag-ehersisyo na rin. Saktong panahon ng sandol. Napakaraming bunga ng santol nila, Tibor. May bangkukan at may bisayang santol din. Doon siya umakyat sa puno ng bangkukan dahil napakatamis ng bunga niyon. Ngunit hindi na kontento si Felisa dahil gusto niya ang maasim kaya inakyat na rin ito ang bisaya. Aliw na aliw sa pagkain ng santol ang buntis habang nakaupo sa bakanting lupain na may mga punong prutas at harap ng malawak na palayan.
Ang ganda pala dito sa probinsya, no, mahal? Sobrang tahimik. Ang sarap amuyin ng sariwang hangin at higit sa lahat, walang gulo. Hindi kagaya sa lungsod na may naghahabulan ng kutsilyo, may nagbabarilan, at kung ano-ano pang gulo. Litanya ni Felisa habang nakatingin sa malawak na palayan. Oo mahal, tahimik dito. Delikado lang sa gabi, saad ni Tibor. Bakit naman? Nagtatakang tanong ni Felisa sa kinakasama. Maraming uri ng nilalang dito. May engkanto, nuno, diwata, aswang at kung anumang mga napakahiwaga at nakakatakot na nilalang. Kaya dapat alas 5 pa lang ng hapon ay nasa loob na ng bahay tayo. Litanya ng lalaki. Maniwala ko dyan. Sabi naman nila kwentong kutsero lang ang tungkol sa mga aswang na yan, mahal. Bakit ba nagpapaniwala ka rin? Tanong pa ni Felisa. Mahal, lumaki ako sa probinsya na ito. Marami na akong karanasan sa mga nilalang. Kaya huwag mong sabihin na hindi totoo. Baka susubukin ka, ikaw din. Tumahimik na lang din si Felisa. Lalo na at nakuha ng malaki at makulay na paro-paro ang kanyang paningin. Aliw siyang pinagmasdan iyon. Marami talagang bagay na hindi niya nakita sa lungsod na natagpuan niya sa probinsya. Kaya nga lang ang malawak na palayan lang ang kanyang pagmasdan ay kakaibang aliw na iyon sa kanya. Hanggang sa sumapit ang hapon, mag-alas 4 na nun, nangyayain ni Tibor ang kanyang kinakasama na umuwi na ng bahay. Ayaw pa sana ng babae dahil gusto nitong pagmasdan ang paglubog ng araw. Ngunit mariing tumutol si Tibor. Ayaw siya nitong abutan ng dilim sa daan. Bawal din dito ang mahamugan. At alas 6 pa lang ng hapon ay magginaw na sa labas ng bahay. Ano ba naman yan, mahal? Napaka-killjoy mo naman. Reklamo ni Felisa sa kinakasama. Ngunit wala siyang magawa dahil gustong-gusto na nito na umuwi. At may madaanan pa silang lugar na napakadelikado at mahiwaga. Pagkaraan doon ay nagtabi-tabi po si Tibor. Hindi rin umimik si Felisa gaya ng bili ni Tibor bago sila umalis ng bahay. Kinabukasan, nanibago si Felisa sa lakad kaya nanakit ang mga binti nito. Ngunit nang malaman na pupunta ng tindahan ang kanyang kinakasama, ay kaagad siyang sumama. Ay, pero masakit pa ang binti mo, mahal. Nag-aalalang wika ni Tibor. Ayos lang naman. Kaya ko to. Isa gusto kong kumain ng ice cream. Sagot nito. Walang magawa si Tibor dahil gusto ng asawa. Lingguhan lang kasi ang tinda. Kaya dapat pang isang linggo rin ang mga kakailanganing bagay ang bibilhin ni Tibor. Pagdating sa palengke ay ice cream kaagad ang nilantakan ni Felisa. Ilang serve din ang kinain nito, habang si Tibor ay naglibot upang mamili ng kanilang mga pangangailangan. Bili nito na babalikan lang siya sa pwesto na iyon, kaya hindi rin umalis si Felisa sa harap ng ice cream. Isang babaeng taga-kabilang baryo ang aliw na pinagmasdan si Felisa habang siya ay kumakain ng ice cream. Nagtitinda ng mga produktong bukid. Napansin iyon ni Felisa, kaya kaagad niya itong inalok. Ate, gusto mo ng ice cream? Tanong niya rito. Ngunit umiling lamang ang babae at nakangiting tinignan siya at madalas ay nasa kanyang maumbok na tiyan ang mga mata nito. Saktong pagbalik ni Tibor ay nakita niya ang kakaibang titig ng babae. Hindi siya nito napansin dahil nakadistansya pa siya sa kinakasama. At nang mahalata ang kakaibang kulay ng mga mata at halos tumaragos na sa tiyan ng asawa ay
Nagmadali siyang nilapitan ito. Kaagad silang sumakay ng tricycle at pagdating ng bahay ay kumuha si Tibor ng butil ng asin at nilagay sa tungki ng dila. Nang matunaw iyon ay nilagay niya sa kanyang daliri at ipinahid sa ilalim ng pusod ng asawa. Pormang cross iyong ginawa niya. Nagtaka si Felisa kung para saan iyon. Ang sabi ni Tibor ay para iwas sakit ng tiyan. Baka kasi may nakasalubong kayong ori ng aswang, Felisa. Mas mabuti nang makauna tayong maglagay ng pangontra upang hindi nila mabiktima ang anak niyo. Paliwanag pa ni Aling Nele. Napatangaw na lang din si Felisa. Napagtanto niyang sa probinsya ay sobrang daming pamahiin na kailangan niyang sundin. 6:00 pa lang ng hapon ay kumpleto na sila sa bahay. Bawal nang gumala ang mga kapatid ni Tibor, mapababae man o lalaki. Iyon kasi ang patakaran sa loob ng bahay at bawal iyong suwayin. May 4 pang mga kapatid si Tibor. Ang sumunod sa kanya ay binata rin ngunit tambay. Ayaw nito sa lungsod at ayaw nitong may amo na uutos at magagalit kapag nagkamali siya, kaya pinili niyang magtrabaho sa kanilang bukirin. Ang 3 pang mga kapatid ay nag-aaral at nasa high school na lahat. 2 araw pa lang iyon ng pagtira ni Felisa sa bahay ng pamilya ni Tibor. Mabait at maganda rin ang pakikitungo ng mga ito sa kanya. At sa 2 araw na iyon, ay dito niya narinig ang huni ng tiktik na noon ay sa kwento lang niya naririnig. Tahimik lang siyang nakikinig habang pahina ng pahina ang huni nito. Parang aliw na aliw pa siyang pakinggan ito. Ngunit napadaan lang yata iyon dahil nawala ang huni at hindi na muling bumalik pa. Ngunit bigla silang natigilan ng may dumapong malaking nilalang sa bubungan ng bahay. Ano yun? Gulat na tanong ni Felisa. Nagkatinginan sina Aling Nele at si Tibor. Kahol na rin ng kahol ang 2 alagang aso na si Tiger at White. Kay aga naman ng aswang na ito. Hindi pa nakauwi ang tatay ninyo. Reklamo ni Aling Nele. Biglang kinalaskas ng nilalang ang bubong na yari sa kugon. Kitang natatakot ang mga kapatid ni Tibor. Ilang beses na rin silang dinayo ng aswang subalit hanggang dapo o ikot ng bahay lang ang mga ito. Ngunit sa pagkakataong iyon ay halatang napaka-agresibo ng nilalang. Marahil ay nanggigigil sa amoy ng pinagbubuntis ni Felisa. Rinig pa nila ang presyur ng hangin tuwing kakampay marahil ang kanyang mapakpak ng aswang. Nag-alala si Aling Nili sa kanyang asawa na hindi pa dumating. Baka daw kasi ito ang sugurin ng aswang kapag makita itong parating. Subalit napatawa si Tibor sa sinabing iyon ng ina. Ano ka ba naman, Nay? Si tatay pa ba naman ang aatras sa aswang na iyan? Isa dami na ba ng kanyang mga nakasagupang mga ganyan? Wika ni Tibor. Tsaka takot na yung mga aswang sa mahabang patalim ni tatay. May nadali na yun eh. Wika rin ng kapatid ni Tibor na binata. Mas lalong lumakas ang kaluskos na tila ba gustong masira ang bubong na yari sa kugon. Mabuti na lang at makapal ang pagkakagawa kaya mahirap iyong sirain. Mula sa di kalayuan ay nagsisigaw na si Mang Timyo. Kararating lang nito galing ng kanilang palayan. Pumapagaspas ang pakpak ng nilalang, ngunit hindi ito umalis. Mas naging mabangis pa ang huni nito at nagsimula ng matakot si Felisa. Nakaramdam na rin siya ng paninigas sa kanyang tiyan. Kaagad kumuhang muli ng asin si Tibor at tinunaw sa kanyang dila upang imarkang iki sa tiyan ni Felisa. Kumuha rin ito ng massage oil at banayad iyong hinaplos.
Mas lalo pang naging mabangis ang huni ng aswang. Kahit nasa bukuran na ng bahay si Mang Timyo at nakikipagsukatan sa bangis ng nilalang. Napagtanto ni Mang Timyo na manananggal ang nasa kanilang bubong. Parang paniki ang pakpak nito at sobrang gulo ng buhok. Ang hahaba ng mga kamay nito, kaya malaki rin ang pakpak. Tila nanunudyo pa ito sa kaharap, kaya sa inis ni Mang Timyo ay kinuha nito ang mahabang pinatulis na bagakay at inihagi sa kinaroroonan ng manananggal. Subalit hindi ito tinamaan at napahagik-gik pa na para ring galit na galit. Lumabas si Tibor bitbit ang supot ng asin. Nakita niyang nagbabadyang sumugod ang aswang sa kanyang ama. Subalit tila natatakot ito dahil sa hawak malamang na mahaba at napakatalim na talibong o itak ni Mang Timyo. May kataasan ang bubong nila, kaya alam ni Tibor na hindi aabot ang asin kapag hahagisan niya ang nilalang. Kaya hinintay niya kung anong magiging desisyon ng ama. Naisipan ni Mang Tibor na magsunog ng goma mula sa malayo. Ayon dito ay hindi kakayanin ng mga aswang ang mabahong amoy ng goma. Kahit malayo pa ito o kahit kakaunti lang ang maaamoy ng mga ito, ay kaagad ang mga itong tumatakas. Epektibo nga ang ginawang iyon ni Mang Timyo. Kaagad na lumipad palayo ang nilalang. Hinayaan na lamang iyon ng Ginoo na nakasindi. Malayo naman sa kanilang bahay. May paminsan-minsan na dinadala ng hangin ang amoy ng goma. Subalit mabilis rin namang nawawala. Simula noon ay 5 pa lang ng hapon ay nagsusunog na ng goma si Aling Nili. Wala na nga mga nilalang ang nagtangkang lumapit pa sa kanilang bahay. Pumunta rin sila ng albularyo para makahingi ng habak na pwedeng pandepensa kay Felisa na isang buntis. Binigyan rin siya ng habak ng albularyo at binigyan ng langis na pangontra sa mga aswang. Ang mga kapatid ni Tibor at si Tibor mismo ay may mga suot ng habak noon pa mang kabataan nila, upang walang masasamang nilalang ang makalapit at makagalaw sa kanila, na siyang epektibo rin daw dahil minsan silang may nakasalubong na magkakapatid na taong may masamang hininga o di kaya ay aswang. Nagbait-baitan ang mga ito at nilapitan sila. Mga bata pa sila noon, ngunit hindi makatagal ang presensya nito at lumayo na kaagad. Mainit daw sa katawan nila ang habak, kung kaya't nahihirapan silang makapaglapit sa mga taong meron ito. Wala na ngang may kakatawang pangyayari simula nang sundin ni Felisa ang lahat ng mga pamaihin ng kaanak ng kanyang asawa. Doon niya napagtanto na may mga paniniwala talaga ang Pilipino na sadyang nag-i-excess at totoo. Nang mailuwal niya ang kanyang anak, ay pinalagyan din nila ito ng habak. Subalit noong makabalik na sila sa syudad ay napabayaan na ang mga habak na iyon na nakatago lang. Hindi na ang mga ito ginagamit dahil iba rin ang prinsipyo ng mga magulang ni Felisa. At sa lungsod naman ay bihirang mangyari ang mga kakatuwang bagay na hindi kagaya ng probinsya. Siguro nga ay dahil sa dami ng mga populasyon ng mga tao sa lungsod, kung kaya't hindi sila nakikisalamuha. Lalo na at maingay ang paligid sa syudad. Subalit hindi pa rin dapat maging kampante dahil hindi man ganoon karami ang nag-i-exist na aswang na mabangis sa syudad. May iilan pa rin na naninirahan at naghihintay ng pagkakataon para makapangbiktima. At hanggang dito na lang po, Sir Casper, ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Anonymous. Itago niyo ako sa pangalang Wendy, butihing taga Salaysay.
Maging ang aking kaibigan ay itago nyo na rin sa pangalang Tessa. Ganito ko nga pala sisimula ng kwento naming magkaibigan. Wendy, hindi ka ba natatakot sa akin? Tanong minsan ni Tessa nang minsan kami nakaupo sa ilalim ng punong mangga habang nagre-review ng aming aralin. Second year high school kami noon at simula elementarya ay magkaklase na kami. Para na yata kaming magkapatid dahil mas marami ang pagkakataon na magkabanding kami kaysa sa aking mga tunay na kapatid. Bakit naman ako matatakot sa iyo, Tess? Ngayon lang ako matatakot sa iyo kung kailan umabot na tayo ng high school. Alam mo namang mula grade 1 hanggang ngayon ay magkasama tayo lagi, di ba? Sa summer vacation lang tayo nagkakahiwalay eh. Nakangiting paalala ko rito. Tumingin ito sa akin nang may malungkot na mukha. Baka sa kanyang mga mata iyon, wari kay bigat ng kanyang dinadala sa dibdib. Bakit parang ang lungkot mo naman? Ano bang problema? Tanong ko rito. Napailing ito. Pagkatapos ay tumingin sa malayo. Mahabang katahimikan dahil hinayaan ko siyang magkusa kung kailan niya gustong magsalita. Halata kasi sa kanyang mukha na may gusto siyang sabihin ngunit nag-aalangan ito. Hindi naman lingid sa iyo ang usap-usapan at panunukso sa akin ng ating mga kaklase na isa akong aswang, na aswang ang buo kong angkan. Panimula nito. Tahimik lang ako habang nakatingin sa kanya. Hindi ka ba natatakot o nandidiri sa akin? Tanong pa niya sa akin. Napatawa ako ng malakas kaya napakunot ang noo nito sa akin. Loko ka ba? Bakit ako mandidiri sa'yo? Nakita ba kitang may bit-bit na balikat ng tao? At nginangat-ngat, sinisip-sip na parang matamis na tubo. Hindi ka rin naman umiinom ng isang basong dugo na kunwari ay isang basong gatas. Teka lang naman, bakit ba napunta sa aswang ang ating usapan? Di ba nga nagre-review tayo? Sunod-sunod na tanong ko rito. Wendy, may naisa na akong sabihin o ipagtapat sa'yo. Uwi ka nito. Ano yun? Maikling tanong ko. Totoong aswang ang aming angkan. Oo nga at hindi ako aswang. Subalit darating ang araw na magiging kagaya ako ng aking mga kuya at ate at maging ng aking mga magulang. Napatitig ako ng matagal sa kanyang mukha. Sinusuri ko kung nagbibiro ba ito. Ngunit sobrang seryoso at nakipagtitigan pa ito sa akin. Huwag mo nga ako mabiro ng ganyan, Tess. Kung ano-anong kalokohan nasa isip mo eh. Tinatakot mo ako ano? Tanong ko pa rito. Hindi biro ang tungkol sa katauhan namin, Wendy. Kaya ako sinasabi sa iyo ang lahat ng ito dahil gustong-gusto kong magkaroon ng tunay at tapat na best friend. Yung kayang tanggapin lahat ng katauhan ko. Kung hindi mo naman matanggap ay pwede mo naman akong layuan. Pero sana mananatiling lihim lang ang ipinagtapat ko sa iyo. Mahabang litanya nito. Hindi ko alam ang magiging reaksyon ng mga sandaling iyon. Subalit ramdam kong hindi ako nandire at natakot sa kanyang pinagtapat. Sa tagal ba naming naging kaibigan? Nasanay na akong siya ang lagi ang aking kasama at kakwentuhan. At sa haba-habang panahon ng aming pagsasama, doon lang niya pinagtapat ang lahat ng kanyang katauhan, maging ng kanyang pamilya. Kahit siguro ano pa ang magiging katauhan mo, Tessa, matatanggap pa rin kita bilang kaibigan ko.
Kasama na kita ng ilang taon. Kilala na kita kung gaano ka kabait at minsan pa nga kapag lumabas ang pagiging maldita ko, lagi kang nagpapakumbaba. Mabuti na lang pala hindi mo ako ipinain sa mga magulang mo noon. Mahabang litanya ko. Napatawa ito sa bayakap sa akin. Mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Hindi ako nakaramdam ng pagkailang kahit minsan sa aking kaibigang si Tessa. Minsan ay may ipinagtapat siyang crush, ngunit dahil sa kakaiba nilang katauhan, pinilit niyang ilayo ang kanyang loob sa mga lalaki. Ayaw niyang dumating ang araw na kamuhian siya ng kanyang maging karelasyon. Ang sabi niya ay handa siguro siyang tumanggap ng ligaw mula sa isang lalaki kung kagaya rin niya itong aswang. Hindi ko na rin kinontra pa ang kanyang gusto dahil kanya naman iyon. Sakaling may umibig sa kanya ng mga ordinaryong tao at mahal rin siya kahit isa pa siyang aswang, ay siguro naman pwede pong magbago ang kanyang paninindigan. Mabilis na lumipas ang taon. Hindi namin namalayan na magtatapos na kami ng high school. At iyon ang hudyat ng aming paghihiwalay. Nag-iyakan kami habang nagyayakapan. Kasi hindi namin alam kung kailan na naman kaming muling magkikita. Kinukuha kasi ako ng aking tiyahin para magtrabaho sa kanyang mayamang amo. Sobrang lungkot ng mga naunang buwan. Mas nangungulila pa yata ako sa atensyon ng best friend kong aswang kaysa sa aking mga magulang at mga kapatid. Mas bukas kasi kami sa isa't isa ng mga panahong lagi kaming magkasama. Sigurado akong siya rin naman ay nangungulila na sa akin. Balita ko noong bago ako lumuwas ng lungsod ay mag-aaral siya ng kolehiyo sa aming bayan. Medyo nakakaangat rin kasi sila sa buhay at may mga kapatid na rin siyang profesional. Makalipas ang 2 taon, umuwi ako ng aming probinsya dahil nagkataon iyon na holiday. Binigyan ako ng bakasyon ng aking amo na 2 linggo dahil nga matagal na naman akong makabalik dahil may kalayuan ang aming probinsya. Saktong naroon din ang aking kaibigan at nagbabakasyon dahil walang pasok. Nako, nagkita rin tayo matapos ang ilang taon, Wendy. Namiss talaga kita ng sobra. Masayang wika nito, sabay yakap sa akin. Nako, iimbitahan sana kita sa bahay. Magsalo-salo kami mamayang gabi, ayos lang ba? Tanong nito. Naku, oo naman. Susunduin mo ko mamaya, ha? Mabilis na sagot ko. Nang magkawalay ay bigla kong naalala ang inamin nito sa akin na tungkol sa kanyang pamilya. Nagsisi ako sa aking isipan at napakabilis kong pumayag. Sana man lang ay tumanggi ako. Nakakahiya ng bawiin at baka magduda pa ito. Kinagabihan sa kanilang bahay, sobrang daming panauhin. Lahat pala iyon ay kanyang mga pamilya. Ang iba ay dayo pa galing ng ibang probinsya. Nakakahiya naman ito, Tess. Akala ko kayo-kayo lang ng mga kapatid at mga magulang mo. Ang dami niyo naman palang panauhin. Reklamo ko. Panauhin ka rin naman na. Mas espesyal ka nga kaysa sa lahat eh. Kasi sila pamilya ko lahat. Ikaw lang ang kaisa-isahan at tunay kong kaibigan. Litanya ng aking kaibigan. Huwag kang mag-alala. Andito ako lagi sa tabi mo. Hindi kita iiwan. At lagi ka lang dapat nasa aking gilid, ha? Gusto talaga kitang makasama kasi nga matagal na naman ulit bago tayo magkita.
kapag matapos na ang holiday season na ito. Wika pa ng aking kaibigan. Napangiti naman ako. Hindi talaga ako nagkamali na magkaroon ng kaibigan na katulad niya. Kahit nagkahiwalay kami ng ilang taon ay ganoon pa rin ang trato niya sa akin. Walang pagbabago. Isang binata ang lumapit sa aming kinaroroonan. Tess, ipakilala mo naman ako sa kaibigan mo. Ang ganda. Wika ng binata. Sobrang gwapo nito. Ngunit dahil hindi ko pa naranasan na makipagkilala sa mga lalaki ay naiilang ako at napasiksik sa likod ni Tessa. Nako Norberto, huwag itong kaibigan ko. Bawal itong magkanobyo kaya lumayo ka. Saway nito sa pinsan niya. Bakit? Pagmamadri ba yan? Tanong nito. Ang dami mong tanong Berto, lumayo ka na. Hindi pwedeng makipaglapit sa'yo si Wendy. Singhal pa nito. Ang damot mo sa kaibigan mo Tessa, porke maganda. Minsan na nga lang tayo magkikita-kita. Pakilala mo naman sa amin. Total, dinala mo naman talaga yan dito. Huwag mo nang ipagdamot pa. Wika ng isang binata rin. Na basta na lang sumipot mula sa aming likuran. Kaya napayakap ako kay Tess dahil sa gulat. Isa ka pa Norman eh. Bakit bigla ka na lang sumisipot ng walang abiso? Natakot tuloy si Wendy sa ginawa mo. Reklamo ng aking kaibigan. Napahalakhak ng buong lakas ang dalawang binata habang nakapaikot sa amin. Pasensya na Wendy. Mga sutil talaga ang mga pinsan kong ito. Wika ni Tess sa akin. Mula sa kusina ay lumabas ang kuya ni Tess at nakita kong papunta ito sa aming kinaroroonan. Mga insan, tinatakot niyo yata ang naobya ko ha? Bakit parang nakasiksik na yan kay Bunso? Tanong nito na ang tinutukoy niyang bunso ay si Tess. Nobya mo pala yan insan. Nako, sayang, wala pala tayong mapapala sa gabing ito. Akala ko pa naman. Hindi natapos ang sasabihin ng Norman nang bigla itong pinutol ng kuya ni Tess. Pumasok na kayo doon. Magsisimula na ang hapunan. Utos sa kanila ng kapatid ni Tessa. Umalis na nga ang mga ito at naiwan kaming tatlo sa isang maliit na kubo na nasa harap ng bakuran ng malaki nilang bahay. Bakit mo kasi dinala ang kaibigan mo rito, Tess? Hindi ka ba nag-iisip? Singhal ng kanyang kuya. Minsan lang kasi kaming magkita kuya eh. Sa susunod na linggo, sigurado babalik na sa trabaho itong si Wendy. Matagal na naman bago kami magkikita. Reklamo ni Tess. Oo nga pala Wendy, ito si Kuya Bog. Isang sundalo. Kaya madalang lang makita dito sa bahay. Kuya, si Wendy. Kaklase ko at kaibigan simula elementarya. Pakilala pa niya sa amin sa isa't isa. Natubili akong abutin ang kamay ng kanyang kuya. Alam mo bang 34 na iyang si kuya? Pero wala, single pa rin. Ewan ko na lang kung bakit takot yan sa babae si kuya. Nakangising kwento ni Tess. Bibig mong bunso, ikaw talaga, ako na naman ang nakikita mo. Saway nito. Kaya napahalakhak lang si Tess. Pinatawag kami sa loob dahil magsisimula na ang kainan. Naisip ko biglang pag-amin ni Tess na pamilya sila ng aswang. Kaya tupila ako na sumama para kumain na at baka karne ng tao ang nakahain sa kanilang hapag. Wendy, pumagit na ka sa amin ni Tess mamaya. Huwag kang sumandok basta-basta ng pagkain. Kami ang kukuha para sa iyo. Bili ng Kuya Bon niya. Pagdating sa hapag ay halos
Mangapal na ang aking mukha. Lahat kasi ng mga mata ay sa akin nakatitig. Nang pasadahan ko ng tingin ang ilan sa kanila ay nagimbal ako. At kakaiba ang kanilang mga mata, mapupula. At habang kumakain ay nasa akin nakatitig ang mga ito. Napakislot pa ako nang may daliring gumuhit sa aking balikat. Ramdam kong nasugatan iyon ng matulis na kuko. Ngunit hindi ko tinapunan ng tingin. "Lola, anong ginagawa mo?" Galit na tanong ni Kuya Bon. Sabay hawak sa aking balikat na may gilit ng kuko. Alam kong may sugat iyon dahil mahapdi na. Ramdam kong nagtayuan ang ibang mga kaanak nila at palapit ang mga ito sa akin. Naramdaman kong halos sabay na tumayo si Tessa at ang Kuya Bon. Napatingala ako para tignan ang aking likod. It shocked me. Ang dami nila sa likod ko na tila naglalaway, na tinitignan ang aking balikat na tumutulo na rin pala ang dugo ng silipin ko. Nakita kong may binunot na baril si Kuya Bon sa kanyang gilid. Kaagad niya itong itinaas at ipinutok sa kisame. Napahiyaw ako sa gulat at napapagkit kaya kinuha ako ng Kuya Bon at nilagay sa kanyang dibdib. "Umalis kayo sa daraanan ko. Kung hindi niyo gustong sa ulo niyo ang tama ng susunod na putok nito." Pananakot pa niya. Sobrang bilis ng pangyayari. Hindi ko man lang naisip na maging ganoon pala ang mangyari dahil sa pagdalo ko sa kanilang pagtitipon. Nakayakap pa rin sa akin si Tessa sa likod. Inaalo ako nito. "Huwag kang mag-alala, Wendy. Walang mangyayaring masama sa iyo. Kalma ka lang." Wika pa ni Tess. "Dito ka lang, bunso. Harangan mo sila. Ihatid ko na tong si Wendy." Bilin pa nito at humakbang na ito paalis. "Bakit mo pa kasi dinala dito ang kaibigan mo, Tess? Alam mo naman na narito ang angkan mo." Paninisi pa ng ama nito. Ngunit halatang takot sila kay Kuya Bon. Mabuti na lang din at kaisa ni Wendy ang kanyang kuya. Kung hindi ay marahil naging pagkain na ako. Ano lang ba ang lakas na mayroon si Tessa? Hindi nito kakayanin kahit ang kanyang mga pinsan. Pinasakay ako ni Kuya Bon sa kanyang single motorcycle. Wow! Sa kanyang unahan ako pinaupo para siguradong hindi ako madagit ng mga ito sakaling may sumunod. Hindi nga ito nagkamali. Nagaan yung malalaking itim na ibon ang mga ito at nasa uluhan namin. "Kuya, ayan sila. Balak talaga nilang maging karne ako." Natatakot na wika ko. "Hindi mangyayari iyan. Huwag kang matakot. Narito ako." Wika nito at patuloy lang sa pagpapalipad ng motorsiklo. Pagkaramdam ko ay hindi na sumasayad sa lupa ang gulong. Kaya napapikit na lang ako dahil sa nakakatakot na biyaheng impyerno na iyon. Mas lalo pa akong napapikit nang barilin ni Kuya Bon ang mga itong halos malapit na sa aking uluhan. Muli na naman ang mga itong nakadistansya sa amin. Ilan pang mga putok ang pinakalasan ni Kuya Bon bago niya ibinalik sa kanyang gilid ang hawak na baril at unti-unting binigalan ang pagpapatakbo ng motorsiklo. Tsaka lang yata naging normal ulit ang tibok ng aking puso. Ang dumi na ng isip ko ng mga sandaling iyon. Akala ko tuloy katapusan na namin. Kaya napahanga ako sa kakaibang galing ni Kuya Bon. "Okay ka pa ba?" tanong nito. "Oo, Kuya. Salamat sa pagligtas mo sa akin." Sagot ko. Biglang tumigil ang motorsiklo sa isang maliit na kubo sa gilid ng kalsada. "Pahinga muna tayo saglit. Napagod ako eh." Wika nito.
Tsaka ko lang napagtanto na sobrang layo pa pala ang aming bahay. Ibang daanan kasi ang aming dinaanan. Kuya, ang layo na pala natin sa amin. Puna ko. Iyan din o hindi. Takbo lang tayo ng takbo. Wala man lang akong ideya kung saan ba ang bahay nyo. Napangiti na lang ako sa reklamo na iyon ng kuya. Pero ayos na rin. Kaysa diretso kitang ihatid sa inyo at baka masundan ka ng aking angkan. Mahirap na baka hindi kayo titigilan. Mabuti na rin na iligaw natin sila. Wika pa ni kuya. Salamat talaga kuya ha. Matanong ko lang, sana wag kang magalit. Saad ko. Ano yun? Tinignan ko siya sa mata at diretsyong tinanong. Aswang na rin po ba kayo ni Tessa? Tanong ko. Napatawa ito ng mahina. Pagkatapos ay tinignan ako. Nakipagtitigan ako rito. Oo o hindi. Kasi iyon ang angka namin. Oras na nakaapak na kami sa tamang edad. Hindi na mapigil pa ang aming sumpa. Kusa nang mabubuhay ang halimaw na natutulog sa aming kalooban. Kwento nito. Pero iba kayo ni Tessa kuya. Napakabuti ng inyong puso. Sana ay kagaya niyo lahat ng aswang. Wika ko rito. Hindi rin o hindi. Kasi minsan hindi naman kayang kontrolin ang halimaw. Lalo na kapag gutom at uhaw. Nakakagawa rin ng hindi mabuti o hindi. Pag-amin nito. Ibig mo pong sabihin kuya, kumakain ka rin ng tao? Tanong ko rito. Tumango ito at tumingin sa akin. Wala akong magawa o hindi. Iyon ang hanap ng hininga namin. Pero taunan kami kung mambiktima. May mga angkan lang talaga kaming abusado. Hindi na ko kontento sa isang taon dahil mga sakim. Gising o tulog man ang halimaw sa loob nila ay sadyang gawain na talaga ang kumain ng hilaw na karni ng tao. Lalo na ang dugo. Mahabang kwento pa nito. Napatango lang ako. May ganoon palang klase ng aswang. Ating gabi na. Paniguradong nag-aalala na yung mga magulang mo. Ihatid na kita. Wika nito. Hinihiling ko lang sa iyo ang isang bagay, Wendy. Wika pa nito. Ano yun, kuya? Manatili sanang sekreto sa atin ang tungkol sa aming angkan. Wika niya. Napatango lang ako. Hindi ko nga pinagsasabi iyon kahit sa aking mga pamilya. Ilang dekada na rin ang nakaraan at hindi na kami nagkikita-kita pa. Nang makabalik kasi ako sa lungsod at makalipas ang 2 taon, ay nagkaroon na ako ng kinakasama. Nagkaroon ng mga anak at sa hirap ng buhay ay hindi na ako nakapagbakasyon pa sa aming probinsya. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ako nga po pala, si Wendy. Mapagpalang araw, Sir Casper. Bare months na at nararamdaman ko na ang simoy ng nalalapit na Kapaskuhan. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan ng inyong pamilya. Gayon din sa mga minamahal nating mga taga-subaybay. Tawagin niyo nga po pala ako sa pangalang Nestor. 33 anyos. Isang karpentero at kasalukuyang naninirahan sa Mabinay, Negros Oriental. Dito sa aming lugar, busog ang mga taong dayo sa kwentong aswang. Marami na kasing nangyayaring kababalaghan dito.
na masyadong mahirap ipaliwanag. Kaya naman naisip ko na ibahagi ang kwentong ito para na din magsilbing babala sa mga taong mahilig maglakwatsa o magtungo sa ibang lugar para magtrabaho na at mag-ingat at huwag basta magtitiwala kahit kanino. Ang kwentong ito ay hindi akin, bagamat personal ko namang karanasan. Ihingi ko na lang din ang paumanhin ang bawat pangalang. Mababanggit na pinalitan ko na muna dahil masyadong sensitibo ang mga pangyayaring magpasa hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa din sa aming lugar. Taong 2014, nang bumiyahe ang kapitbahay naming si Nena papunta sa Iloilo para mamasukan bilang katulong. Mabait si Nina at maalaga. Sa edad niyang 25 ay batak na ang kanyang kaisipan sa pagtatrabaho. Mahirap kasi ang buhay sa bukid. Swerte na lang kung may asendero kang amo na kayang suportaan ang araw-araw mong pagbubungkal ng lupa sa kanila para may kita naman kahit papano. Parehong matatanda na ang mga magulang ni Nena at wala namang ibang maaasahan maliban sa pagbabanat ng buto sa bukid. Gusto niyang makatulong sa kanyang mga magulang, kaya nag-isip siya ng paraan para kumita ng pera. Noong una ay nagtitinda siya ng kakanin sa harap ng isang eskwelahan. Naroong maglalako siya ng bibingka at tumatanggap ng labada sa mga taong wala ng panahong maglaba at kung minsan nagpapasuhol sa mga kakilala para magbantay ng bata. Kahit papano ay may kinikita naman siya sa kanyang pagsa-sideline, pero alam niyang hindi ito sapat. Mahirap kalabanin ang gutom na kapag ninais nitong pahaptiin ang ating tiyan ay wala tayong magagawa kundi ang maghanap ng paraan para magkalaman ito. Madalas ko siyang makita sa palengke. Doon siya tumatambay kapag hindi na uubos ang kanyang panindang kakanin. Umaasang may mga tendera din sa palengke ang makakapansin sa kanyang kakanin at bilhin kaysa dalhin pa niya ito pauwi. Mabuti na lang talaga at hindi naman abusado ang kanyang mga magulang. Pareho silang abala sa araw-araw na pagtatrabaho at nagtutulungan na kumita ng pera. Nakikita ko ang hirap ng kanyang mga mata, pero alam kong tinitiis niya ito para lang mabuhay. May kapatid si Nena, isang 17 anyos na binatilyong baldado. Kailan lang nang madisgrasya si Waldo sa motorsiklo dahil mahilig ito sa pakikipagkarerahan. Tumila po ng lalaki at nadaganan ng kanyang motorsiklo nang hindi niya matansya ang galaw na dapat niyang gagawin nang magpakitang gila siya sa madla. Naging problema ito ni na Mang Celso at Aling Flor dahil malaki ang iniwan nilang bayarin sa ospital. Kinakailangan pa nilang humingi ng tulong sa mga opisyales sa aming lugar para kahit papano ay gumaan-gaan ang kanilang problema sa pera. Nang makalabas si Waldo sa ospital ay tila napilaya ng mag-asawa, lalo na't si Waldo ay magkakapera sana sa mga raket niya sa pakikipagpaligsahan. Nang maging maldado ang lalaki ay isa pa ito sa kailangan nilang alagaan. Kaya hangos palagi si Nena at kulang sa pahinga. Bilib lang talaga ako sa mag-anak dahil kahit saan dumakmak na problema na ang dumating sa kanila ay hindi sila dumadaing sa kanilang mga kamag-anak kahit kailan.
Nadala na raw kasi sina Aling Flor nang minsang humingi ng tulong sa kamag-anak nilang nasa abroad. Bukod sa kung ano-ano pang masasakit na salita ang kanilang naririnig, ay sinusumbatan na sila hindi pa man napagbibigyan sa kanilang tulong na hinihingi. Kaya naman mas minabuti na lang ng pamilya na sarilihin ang problema para hindi na masaktan pa. Gumaling naman si Waldo pero hindi na nga siya nakapagmotor pa. Panghabang buhay na ang nangyaring pagkabaldado niya, kaya siya ang naiiwan sa kanilang tahanan at gumagawa ng gawaing bahay. Kahit papaano ay kaya niyang magluto, maglaba at maglinis dahil nakakaupo naman siya sa kanyang wheelchair. Dumidiskarte pa din siya para makatulong sa kanyang pamilya. Sina Mang Celso at Aling Flor ang nakatuka sa bukid at sa pamamakyaw sa ibang asyenda. Samantalang si Nena naman ay gumawa din ng paraan para kumita. Hindi na nakapagtapos ng pag-aaral ang magkapatid. Sa pagkakaalam ko ay grade 6 lang ang natapos ni Nena. Samantalang si Waldo ay nakapasok sana sa second year high school. Nang makatikim nga ng bayad sa pagkikipagpaligsahan si Waldo, ay mas naisip niyang mainam pala ang kumikita sa bata pang edad. Kaya iniwan niya ang pag-aaral. Nahumaling siya ng gusto sa pagkikipagkarera hanggang sa madisgrasya nga siya. Halos masiraan ng bait ang kanyang buong pamilya nang malaman ang nangyari sa kanya. Kung gaano kabilis ang pagpasok niya ng pera sa kanila, ay gayon din kabilis ang paglaho nito nang maaksidente siya. Naubos ang lahat ng kanilang ipon dahil kinakailangang putulin ang dalawa niyang paa na dadurog nang madaganan siya ng motorsiklo. Nang makalabas siya sa ospital, bumalik sila sa pamumuhay na mas mahirap pa sa daga. Kahit kailan, hindi nagreklamo si Nena sa pag-aalaga niya sa kanyang kapatid. Ayos lang sa kanyang lahat dahil nakahanda siyang tulungan at alalayan ito kahit ano pa man ang mangyari. Sa katunayan niyan, nang makatagpo ni Nena ang isa niyang kaklaseng nagtatrabaho sa kabangkalan, saglit silang nag-usap at nalaman ang tungkol sa paghahanap nito nang makakasama sa trabaho. Hindi tumanggi si Nena dahil sayang naman daw ang sweldo. May kalakihan iyon at marami pang benepisyo na sa totoo lang ay kahirap hanapin at ipunin sa panahon ngayon. Maging kasambahay lang ang trabaho ay may saktong pahinga pa sa mga nararapat na oras. Nang makauwi si Nena sa kanilang bahay, ay kaagad niyang ikwento sa kanyang mga magulang ang tungkol sa trabahong inaalok ng kaklase niyang, tawagin na lang natin sa pangalang Donna. Kagaya ni Nena, ay kahirapan din ang nagtula kay Donna para magtrabaho sa karatig lungsod. Ilang beses na din itong umuwi sa aming bayan at bumabalik din kaagad pagkatapos ng ilang araw. Nang sabihin nga ni Nena kung magkano ang dapat na isusweldo sa kanya, ay nalula ang lahat at umasam na kay ganda ng nasabing trabaho kapag napasukan kaagad. Nagpaalam si Nena at sinabing gusto niyang pumasok. Nangako siyang uuwi naman sa kanilang bahay isang beses sa isang buwan para mabisita ang kapatid at mga magulang. Pumayag sina Aling Flor at Mang Celso sa kondisyong aalagaan ng dalaga ang kanyang sarili sa lugar na iyon. Kinaumagahan ng buwan ng Setyembre ay bumiyahe si Nina sa Kabangkalan kasama ang kaklase niyang si Donna. Kay ganda ng kanyang ngiti at nagniningning ang mga mata. Sabi pa niya sa kanyang ina bago sumakay sa bus,
Alagaan daw nila ang kanilang mga sarili at huwag magbabaya. Marami raw siyang pangarap para sa kanilang lahat. Sumakay na siya ng bus at sumama na kay Donna sa bahay ng magiging amo niya. Ikinagulat ng gusto ni Nena nang malamang hindi pala sila magkasama ni Donna sa trabaho. Ang magiging amo niya ay kapatid pala ng amo naman ni Donna na nakatira sa Iloilo. Malaking lugar ang Iloilo. Mas lamang ang dami ng tanim na tubo at mga establishmento. Sa unang pagtungtong ni Nena sa bayan ng Dueñas, buong akala niya ay nasa isang ghost town siya. Marami raw bahay pero walang ganoong tao sa umaga. Kapag sumasapit naman ang gabi ay tsaka pa siya nakakakita ng maraming tao na tila ba normal na gawain lang para sa kanila ang mamasyal sa dilim. Mayaman ang amo ni Nena, isang matandang biyudang babae na may nag-iisang lalaking anak na kaedad lang niya. May magarang kotse din ang mag-ina na siyang sinakyan nila pauwi sa bahay ng kanyang mga amo. Bale, ikinakarga lang ito sa barko dahil hindi raw sanay na mag-commute lang ang mag-ina. Walang nagawa si Nena kundi ang sumunod sa mga ito at tanggapin na lamang ang paghingi ng pasyensya sa kanya ni Donna. Ang amo ni Nena ay tawagin na lang natin sa pangalang Margareta. Si Madam ang isa sa may pinakamalaking pastuhan sa buong Dueñas. Malawak ang pagmamay-ari niyang lupain at marami din siyang mga alagang hayop kagaya ng baka, kabayo, kalabaw at kambing. Kahit may katandaan na si Madam ay bakas pa din sa mukha nito ang taglay na kagandahan noong kabataan pa. Mahahalata ang pagkakaroon nito ng lahing banyaga. Marahil, kaya medyo maputla ang balat nito. Kapag kinakausap naman si Nena ay palaging mabagal, mahina at mabigat ang boses nito. Tila takot sa sigawan. Ang sabi ni Nena, unang araw pa lang niya sa puder ng kanyang amo ay gusto na niyang umiyak sa labis na pangungulila. Wala siyang makausap at kung may makakasama naman siyang katulong ay hindi ito nagtatagal. 2 araw lang ang limitadong panahon nitong pananatili sa napakalaking bahay ng kanyang amo. Gayunpaman, mabilis na natuto si Nena. Sa loob lang ng 1 buwan, gamay na niya ang kanyang trabaho. Hindi lang siya katulong ng mag-ina. Ginawa din siyang sekretarya at private nurse na pinagkakatiwalaan ito sa lahat ng bagay. Sa sobrang laki ng kanyang sweldo, kumalat sa aming lugar ang mabilisang pag-asenso ng pamilya ni Nena. Buwan-buwan siyang nagpapadala ng pera at tinitiyak niyang hindi magugutom ang kanyang mga magulang at kapatid. Nabayaran nila ang kanilang mga utang at nakapagpundar pa ng sariling negosyo. Ang buwan ng pag-uwi ni Nena na pinangako ay hindi natupad. Sa halip, taunan siyang umuwi at hindi namin maiwasang magulat dahil masyado na siyang kakaiba sa dating Nena na nakilala namin. Dumarating siya sa Mabinay ng nakakotse. Tad-tad nagsuot na alahas at balot sa make-up ang muka. Kung ano ang forma at pananamit ng kanyang among si Margareta, ay ganoon din ang pamurma niya. Mas lalo siyang gumanda at tila artista na kung titignan. Malayong malayo na siya sa dating Nena na aming nakilala. Palagi pa niyang kasama ang kanyang lalaking amo at kay sweet nilang mag-usap sa isa't isa. Napag-alaman naming nang magtrabaho pala si Nena sa kanilang tahanan
ay nagustuhan ng mag-ina ang kanyang pagsiservisyo. Ginusto nilang manatili si Nena sa kanilang puder. Kaya nila binigyan ng triple pa sa napag-usapang presyo ng sweldo ng babae. Maliban doon, pinagkakatiwalaan na nila ang babae sa kanilang negosyo. Matalino si Nena at marunong makipag-usap sa kanilang mga kasosyo. Sa katunayan niyan, kay daming na nilang naging negosyo simula nang maging katuwang nila si Nena. Nang minsang umuwi si Nina ng mag-isa, ay nakausap siya ng kanyang mga magulang ng masinsinan. Bakit raw parang hindi na siya ang Nena na nakilala namin noon? Bakit daw sa halip na buwan-buwan siyang uuwi, gaya ng ipinangako niya ay naging tauna na ito? Ikunento sa amin ni Nina na ginagawa niya lang daw iyon para mas umasenso ang kanyang pamilya. Gusto niyang makatulong kaya ginagawa niya ang lahat para sa kanila. Ikinagulat nga namin ang husto nang bilhan niya ng mas makabagong wheelchair ang kanyang kapatid. Ang kanyang nanay at tatay ay binilhan niya ng kotse. Nagpatuloy sa pagtatrabaho si Nena hanggang sa isang araw, biglaan siyang dumating sa kanilang bahay. Masama ang kanyang pakiramdam at mukhang may sakit. Nang kausapin siya ng kanyang nanay ay sinabi niyang sumasakit ang kanyang ulo kapag may naaamoy na hindi maganda. Akala nga namin ay buntis siya, pero hindi ko inasahang higit pa pala doon ang nararamdaman niya. Biniro siya ni Waldo at sinabing mabuti na lang daw at pinayagan siyang umuwi ng kanyang mga amo. Bahagyang natigilan si Nena at sinabing kalilibing lang daw ng kanyang among si Margareta. Ang kanyang among lalaki naman ay nasa ibang bansa para ayusin ang mga negosyo nila doon. Kaya nagkaroon siya ng pagkakataong makauwi. Wala naman daw siyang babantayan dahil may mga katulong na din daw sa bahay ng mga ito. Pinagpahinga siya ng kanyang nanay sa kwarto, kaya naman masinsinang nakipag-usap sina Aling Flor at kanyang mister. Ayon kay Aling Flor, naikwento raw sa kanya ni Nena na dati nang may sakit ang kanyang amo. Lumala lang daw ito nang magkaroon ng panibagong komplikasyon sa atay, kaya naratay sa kama hanggang sa maging alok. Sumuko lang ito nang magdesisyon ang anak nitong lalaki na dalhin ang kanyang ina sa ospital. Wala na raw paggamutan ang gustong tumanggap rito, kaya nanatili na lamang ang matanda sa kanilang tahanan hanggang sa bawian ito ng buhay. Kasabay ng pagkamatay ng amo ni Nena ang pagkakasakit ng dalaga. Kaya naman labis ang kanilang pag-aalala at halos walang sinayang na panahon para ipagamot kaagad si Nena sa doktor. Total naman may pera na sila na magagamit para igastos sa ospital. Iyon nga lang, labis ang pagkagulat ng mag-asawa nang malaman nilang wala raw sakit ang kanilang anak. Ayon sa doktor na sumuri kay Nina, ay malusog naman ang dalaga at walang nararamdamang masakit sa kanyang katawan. Hindi na kontento ang dalawa at nagtungo pa sa ibang doktor para ipa-check up ulit ang kanilang anak. Kagaya ng naunang doktor, iisa lang din ang naging resulta ng pagsusuri ng 3 pang nilapitan nila. Wala raw sakit si Nena. Isa sa mga kapitbahay ang nakapagsabing baka naman hindi doktor ang kailangan ng kanilang anak, kundi isang albularyo. Nagkatinginan noon sina Mang Celso at Aling Flor. Kumagat sila sa alok ni Aling Lourdes na dalhin sa isang albularyo si Nena para malaman nila kung ano nga ba ang tunay na karamdaman nito. Ang albularyong si Casimon ay nakatira sa kabilang lungsod. Marami na siyang natulungang mga taong nagkakaroon ng mga hindi may paliwanag na karamdaman. Tanging isang albularyo lang
ang kayang gumamot. Ibiniyahe ni na Aling Flor at Mang Celso si Nena papunta sa kabilang lungsod para agarang masuri ni Casimon. May kalayuan pala sa syudad ang bahay ng matanda. Pero maayos at matiwasay naman ang kanyang may kalakihang kubo. Nagbiro pa si Casimon na bakit daw nagdala ng aswang ang mag-asawa sa kanyang bahay, na ikinatinginan ng dalawa. Pero nang tumawa ito ay kaagad silang nakahinga ng malalim. Pinaupo nila si Nena sa sopa at hinayaang iwanan doon ng medyo matagal. Kinausap niya si na Aling Flor at Mang Celso ng masinsinan. Unang kita pa lang daw niya kay Nena ay alam na niyang hindi pangkaraniwan ang sitwasyon nito. Hindi raw tinanggihan ni Nena ang pamana ng isang aswang. Ito ang dahilan kung bakit nagkasakit ang kanilang anak. Hindi naman daw talaga ito karamdaman na nakamamatay. Pero ito ay isang klase ng pagpapasa ng kapangyarihang itim mula sa isang matandang aswang na labis na nagtitiwala sa kanya. Sa kaso ni Nena, nagustuhan pala siya ni Margaret, kaya sa kanya ipinamana ang kapangyarihan nito. Huli na raw ang lahat para sa dalaga pero kaya pa naman niyang kontrolin ang kanyang sarili. Basta bahayaan lang siyang bumalik sa amo niyang lalaki. Ito lang ang makakapagturo sa kanya kung paano kukontrolin ang kakaibang pagkataong mayroon siya. Nang gabing ding iyon, pinauwi sila ni Casimon. Inihabilin niya sa mag-asawa na hanggat maaari ay huwag gagalitin si Nena. Dahil sa pagkakataong iyon lang lalabas ang kanyang pagkaaswang. Makalipas lang ang ilang araw, napag-alaman na lang namin na sinundan pala siya ng kanyang among lalaki dahil nagpaalam na ito kina Mang Celso at Aling Flor na magpapakasal na ang dalawa. Pumayag na din sila kaagad para wag nang pag-usapan ang kakaibang karamdaman ng kanilang anak. Pero ako, alam ko, labis akong nasaktan sa nangyari kay Nena. Kung may nais magtanong kung bakit kabisado ko ang nangyari sa kanya, ito ay dahil ako ang una niyang nobyo. Hindi kami naghiwalay nung mga panahong nagtatrabaho siya sa Iloilo. Kaya palagi akong nasa kanila tuwing umuwi siya ng taunan. Pakiramdam ko ay sinasaksak ng paulit-ulit ang puso ko sa tuwing nakikita ko siyang dahan-dahang nagbabago at nagpapahiwatig na ng pagnanais niyang makikipaghiwalay sa akin. Wala akong magagawa dahil nga tila naging sarado na ang puso niya para sa akin. Masasabi ko ding hindi na kami magkaaure, lalo na't minsan ko na siyang nakitang nagbago ng anyo nang matuto na siyang kontrolin ang kanyang sarili. Nakita ko kung paano siya tumuwad at sugurin ang buntis na kalabaw ng isa pa naming kapitbahay. Nakita ko ang ginawa niya. Pero wala akong anumang kwento kahit kanino sa mga kapitbahay namin. Kahit nasaktan ako sa ginawa niya sa akin ay gusto ko pa ring protektahan siya sa mga simpleng paraan. Na kahit sa huling pagkakataon pareho pa kaming malaya, ay malaman niyang pinagtatakpan ko ang lahat ng ginawa niya. Mahal ko siya kesyo aswang siya. Hindi naman siya nananakit ng tao. Paalis ako noon para magtrabaho nang mabalitaan kong sumama na si Nena sa kanyang among lalaki na si Eliasar para magpakasal. Ang kanilang rason ay para ipagamot ang babae. Pero alam ko naman ang buong katotohanan. Isa na siyang aswang at hindi na namin magagawa pang baguhin iyon. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay nalibang kayo sa pagbabalik tanaw ko sa aking karanasang aswang na kahit kailan
ay hindi ko makakalimutan. More power po sa inyong channel at God bless. Muli po, ako po si Nestor ng Negros. Alright. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Alessandro, 39 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari sa isang lugar sa Negros Occidental noong taong 1998. Lingid sa kaalaman ng lahat, kalat sa aming lugar ang tungkol sa mga nakakatakot na nilalang, kagaya ng mga aswang. Sila kasi ay kilala bilang mga mambibiktima sa gabi. Kumakain ng lamang loob at walang awa kung kumitil ng tao. Hindi ko lang akalain na minsan magkakaroon ng dagok sa aming buhay ang kanilang gawain. May naligaw sa aming lugar na taga-Kabangalan. Siya raw ay dating komprador ng mga hayop at nagustuhang manirahan sa aming lugar. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Salvador. Binata pa ako nang makilala si Salvador. Bale, 16 anyos lang ako noon. Mahilig akong maglakwatsa at nakakarating kahit saan. Kaya ako nakadapo ang palad si Salvador. Matika siyang uri ng lalaki. Makisig at mukhang marunong makipagsuntukan. Halata kasi sa malalaki niyang muscles ang pagiging matibay ng kanyang braso. Nasa late 30s na si Salvador sa tansya ko. Makisig, seryoso at palaging tahimik. Napadpad siya sa aming lugar nang maghanap siya ng magagandang uri ng baka na balak niyang ibenta naman sa kanilang lugar. Nagustuhan niya ang lahi ng mga baka sa aming lugar, kaya bumili siya ng maliit na pastuhan para lagyan ng mga pinamili niyang hayop. Kalaunan ay dito na siya tumira hanggang sa magkilala na nga siya ng mga tao. Bumibili siya ng mga magagandang klase ng kabayo, baka at kalabaw. Binebenta niya naman ito sa mas mataas na presyo. Masasabi kong magaling makipag-usap si Salvador. Kaya niyang kumbinsihin ang isang tao na hindi kayang tumanggi sa kanya. Malaking tao si Salvador, kaya sa totoo lang ay marami ang naiilang sa kanya. Kaya niyang maglakad sa isang lugar ng nag-iisa, pero nililingon pa din siya ng ibang tao. Maraming kadalagahan sa aming lugar ang nahuhumaling sa kanya. Ni isa ay wala siyang pinansin o nginitian man lang. Nagulat na lang kami nang minsang kumalat ang balitang ikakasal na si Salvador sa isa sa anak na dalaga ng isang mayamang angkan sa aming lugar. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Alessia. Maganda si Alessia at mabait, maasikaso at masyadong mausisa. Nagkakilala lang sila ni Salvador sa kalsada at pagkalipas lang ng isang buwan ay ikakasal na sila. Ginawaran siya ni Salvador ng isang granding kasal. Walang ginang sa aming lugar ang hindi pinangarap na maikasal ang kanilang mga anak na dalaga sa lalaking ito. Mayaman daw kasi ito at maraming pera. May malaki pang parte ng lupa at maraming alagang hayop na hindi rin biro ang halaga. Nang magpakasal sina Salvador at Alicia, walang ni isa sa mga kapitbahay ang dumalo sa kanilang pag-iisang dibdib. Maraming kababaihan ang nakaramdam ng panipugho dahil gusto nilang maangkin ang lalaking tila ba hulog ng langit sa kakisigan.
Pero kahit minsan, walang nikatiting na nadaramang galit si Alicia sa mga babae. Masyado na kasi siyang abala sa pag-aalaga ng kanyang sarili para pakialamanan ang naririnig niyang sinasabi ng iba. Ang asawa naman niya, alam niya ding ganoon din. Pagkatapos ng kanilang kasal ay bigla ang nagkasakit si Alicia. Sumama ang kanyang pagkaramdam at naratay sa kama. Hindi man lang siya inabalang dalhin sa ospital ng kanyang asawa. Palagi siyang nagkukulong sa kwarto na labis, nagpaduda sa lahat. Marami ang nagtaka at nagtanong, bakit nga raw ba biglang nag-iba ang pakiramdam ni Alicia? Maging ang mga magulang ng babae ay walang maapuhap na sabihin nang dalawin nila ang kanilang anak. Basta na lang daw nila itong naabutang nakahiga sa kama, maputla at nangangalumata na tila ba kulang na kulang sa tulog. Nalulungkot ang kapatid ni Alicia at hindi halos maiwasang magtaka kung anong klaseng sakit nga ba mayroon ang kanyang kapatid. Kung sa pag-aasikaso lang, kuta na raw si Salvador. Binubuhat pala siya ng lalaki papunta sa kanilang kainan at inaasikaso sa pagkain. Pagkatapos ay nagbabalik na siya sa kanilang higaan. Dahil nahihilo raw siya kapag natatagalan sa pagkakatayo o pagkakaupo. Tingin sa kanya ng mga magulang ay nagkakasakit na siya ng anemia. At para bang tuyo na siyang papel na wala ng dugo. Isang araw na pagpasyahan ng kapatid ni Alicia na makitulog sa bahay ng kanyang bayaw. Natawagin na lang natin sa pangalang Enrico. Hindi niya alam na dapat pala niyang pagsisihan ang hakbang na iyon. Inihiwalay siya ng kwarto sa mag-asawa. Gayunpaman ay magkalapit lang ang kanilang mga silid. Sabay silang nagapunan ng kanyang ate, samantalang si Salvador naman ay hindi niya alam kung nasaan. Binilinan siya ng kanyang bayaw na pagkatapos nilang kumain ay matutulog na siya kaagad. Tumalima siya kahit hindi naman siya sanay na matulog ng maaga. Nahiga siya sa kanyang kama at nakiramdam sa paligid. Inalala niya ang buhay ng kanyang ate Alicia sa pamamahay ni Salvador. Nakukuha nila ang lahat ng kanilang gusto. Magagarang sasakyan, malalawak na pastuhan, at mas marami pang pwesto. Iyon nga lang, sa kabila ng taglay nilang yaman, ay hindi sila biniyayaan ng supleng. Walang nakakaalam kung sino sa kanila ang may diferensya. Habang nakahiga si Enrico sa kanyang malambot na kama, ay napakunot noo siya. Mukhang may napapansin siyang kakaibang ingay sa kwarto. Kaya napilitan siyang bumangon para mas lalo pa itong pakiramdaman. Walang ingay na lumabas siya ng silid at tinalunton ang kabilang kwarto kung saan naroroon ang kanyang ate at bayaw. Nakaawang ang pinto kaya kitang-kita niya ang dalawa habang natutulog. Napahinga ng maluwang si Enrico ng mga oras na iyon dahil wala naman palang kakaibang nangyayari nang bigla niyang napansin ang pagbangon ni Salvador na pinakikiramdaman ang tulog ng asawa. Hindi alam ni Enrico kung bakit lumakas ang kabog sa kanyang dibdib nang marinig niyang lumagutok ang buto ni Salvador. Nang mapalingon sa bukas na bintana at masilayan ang maliwanag at bilog na buwan, para siyang nawawala sa sarili, kaya naman hintakot siyang napaatras. Hindi niya alam kung dapat niya bang puntahan si Alicia, kaya naman hindi siya umalis sa kanyang kinaroroonan at naghintay ng iba pang mangyayari. Nakita ng dalawa niyang mga mata nang humaba ang dila ni Salvador
at tumusok sa lalamunan ng kanyang ate na tila ba straw na sinisipsip ang dugo nito. Dito na nahindik si Enrico at nagsisigaw sa labis na takot. Tarantang nagtatatakbo siya hanggang sa mabagok ang ulo niya sa isang dingding, dahilan para mawalan siya ng malay. Nang magising si Enrico, ang nag-alalang mukha ni Alicia ang sumalubong sa kanya. Biglang bumalikwas ng bangon ang lalaki at niyakap ang kanyang ate. Aniya, umalis na raw sila sa lugar na iyon. Nakita ni Enrico kung paano naging aswang ang kanyang bayaw at tinitira ng dahan-dahan ang kanyang asawa hanggang sa magkasakit nga ito. Pero ngumiti lang si Alicia. Ang sabi pa raw nito, nananaginip lang ang kanyang kapatid. Pero iginiit ni Enrico ang kanyang nakita. Alam niyang si Ate Alicia niya ang punteriya ng kanyang asawa na hinihintay lang na mamatay para makahanap na naman siya ng ibang mabibiktima. Ang nakakalungkot lang, walang kahit na sino ang maniniwala sa bawat sasabihin niya dahil nga masyadong maganda ang imahe ni Salvador para sirain ng kahit sino. Nang umuwi si Enrico sa kanilang bahay at ayain ding umuwi ang kanyang kapatid ay nanlumo siya nang hindi ito sumama. Wala naman siyang magagawa kung ayaw nito. Pero nagawa pa niyang ibahagi sa akin ang mga nangyayari sa kanyang ate sa loob ng bahay ni Salvador. Kaibigan ko si Enrico at nagsasabihan kami ng bawat bagay na natutuklasan namin. Kaya alam kong hindi magsisinungaling ang kaibigan ko. Sa katunayan niyan, minsan ay pasimple kaming nagpunta sa bahay ng bayaw niya para magsiyasat. Naghahanap kami ng mga bagay na posibleng makita namin sa lugar na iyon para mapatunayang aswang nga si Salvador. Pumasok kami sa kanilang basement at nakakita ako ng sangkatutak ng litratong hindi ko alam na nakatambak pala sa loob ng isang kahon. Nagkagulatan kami ni Enrico sa natuklasan. Lalo na't ang mga litratong natagpuan namin ay mga larawan ni Salvador na hindi lang isang beses kundi maraming beses na palang naikasal bago pa man si Ate Alicia niya. Kita sa kanyang itsura ang magkaibang tema ng bawat kasal niya. Lakip sa mga nakatagong mga litrato ang tambak na folders na may nakasalansa na death certificates ng kanyang mga yumaong asawa. Gulat na gulat kami sa aming natuklasan, kaya hindi na nag-aksaya ng oras sa Enrico at galit na umakyat sa taas. Buti na lang talaga at wala si Salvador sa bahay nila ng araw na iyon, dahil nagkataong may lakad ito sa lungsod para ayusin ang kaunting gusot sa kanilang opisina. Dali-dali niyang tinungo ang kanyang Ate Alicia na nagulat sa biglaang pagdating namin. Walang pasubaling binuhat niya si Ate Alicia, kasunod ko na kip-kip ang mga papel at litratong natagpuan namin sa basement. Nakapangingilabot ang katotohanan ito. Hindi ko alam kung paano iisiping sa bawat buwan ay nagpapakasal si Salvador para punuan ang pangangailangan niya sa dugo na tanging nagpapalakas ng resistensya ng kanyang katawan. Malinaw na isang aswang si Salvador at nambibiktima siya ng mga babaeng hindi siya kilala sa tunay na pagkatao niya. Kaya naman labis kaming kinabahan nang maiuwi namin si Ate Alicia sa bahay nila. Gulat na gulat ang kanyang mga magulang sa nalaman dahil masyadong mabait si Salvador para gawin ito. Mabuti na lang at dala ko ang mga papel na magpapatunay ng hindi magandang gawain ng lalaki. Kaya naman napaniwala ko ang mga magulang ni Enrico. Noon din ay nagpapunta ng isang pribadong doktor sa bahay ang kanyang mga magulang
at nag-request na dalhan raw ng ilang bags ng dugo ang pasyente dahil masyado nang mababa ang dugo nito. Nataranta kaming lahat, lalo na't malapit nang gumabi. Kaya ang ginawa ni Enrico at ng papa nila ay sila ang nag-donate ng dugo sa babae para kahit papano ay lumakas ito. Sabi ng doktor, mabuti na lang daw at kaagad naming nadala ang ate Alicia sa bahay ni na Enrico dahil kung nagkataong hinayaan na namin ito, malamang mamayang gabi ay mamamatay si ate Alicia. Hintakot na kumuha ng napakaraming bawang ang mga katulong ni na Enrico at pinalibutan ang buong bahay. Sinabay nila sa pagsasaboy ang asin, kaya natitiyak nilang hindi basta-basta makakalapit sa kanila si Salvador. Nagpatawag din sila ng albularyo at siyang gumagawa ng ritual para gumawa ng pangontrang harang laban kay Salvador. Batid nilang pupunta ito kaagad sa bahay para magtanong kung nasa loob ba si Alicia. Kagaya nga ng inaasahan, bandang 8:00 ng gabi ay may humintong sasakyan sa harap ng bahay nila. Si Salvador iyon, na mukhang hulas ang itsura. Pawis na pawis at tila ba galit na galit. Pigil na pigil nito ang emosyon nang kumatok sa harapan ng bahay ni na Enrico. Ako man ay kinakabahan ng gusto sa pwedeng mangyari. Hindi ko alam kung magkakagulo ba dahil kahit may nakita kang mga ebidensya sa loob ng kanyang kwarto, ay hindi ko pa talagang mapaniwalang isang ang aswang si Salvador. Para bang pinaglalaroan pa ako ng aking isipan. Kaya naman walang ingay na umakyat ako sa itaas ng kanilang bahay at nagtungo sa terasa. Sinilip ko si Salvador mula doon at nagulat ako sa aking natuklasan. Wala siyang anino. Sinagilahan ako ng takot at naisip na bumalik sa kusina at kumuha ng asin. Si ate Alicia ay milagrong nakapagpahinga na matapos maabunuhan ng dugo. Medyo mabuti na ang kanyang pakiramdam. Ang albularyo naman sa salas ay abala sa pagsasalita ng mga lingwaheng hindi namin maintindihan na tila ikinagagalit ni Salvador ng husto. Hinahampas na niya ang pinto kaya naman binantaan na siya ng papa ni Alicia na kapag nagpumilit ay magpapatawag na sila ng pulis. Walang takot na pinagbabayo niya ang pinto, kaya natakot na kaming lahat. Dahan-dahan naman akong bumalik sa pwesto ko sa terasa at hinulugan ng asin si Salvador. Hindi ko alam kung sino sa aming dalawa ang nagulat, ako ba o siya. Nakita ko kasi kung gaano kahindik-hindik ang kanyang mukha. Mapupula ang kanyang mga mata at mahaba ang dila. May pangil siyang sobrang nakakadiring tignan. Samantalang ang balat niya ay animo binalot sa grasa dahil sa pinaghalong itim at dulas. Mabalasik ang mukha niyang nakatingin sa akin nang sabuyan ko siya ng asin. Tsaka siya nagkikisay na parang napapasok. Nakikita ko kung paano umusok ang kanyang mukha na tinamaan sa pool ng asin. Bago lumundag, sa ibaba ng bahay ang albularyo at hinagupit naman siya ng buntot pagi. Nagsisigaw si Salvador at galit na nag-anyong baboy. Umangil siya at nagtangkang sumugod pero hindi na siya binigyan pa ng pagkakataon ng albularyo. Naubos na lang ang kanyang lakas sa kakaangil hanggang sa humalo na ang kanyang bulto sa kadiliman at bigla na lang naglaho. Otomatikong nagpatawag ng tulong ang mama at papa ni na Enrico sa alagad ng batas. Mabilis silang rumesponde at tinungo ang bahay ni na Alicia at Salvador. Pero ikinabigla ng lahat ang natuklasang wala na doon ang lalaki. Kanina, habang sinabuyan ko siya ng asin ay natitiyak kung wala na siyang mukha nang makita kong natunaw ito dahil sa asin.
Bata pa lang kasi ako ay alam ko nang takot na sa asin ang mga aswang dahil mahapdi ito sa kanilang balat. Iyon din ang isa sa mga dahilan kung bakit kailangan lagyan ng asin ang mga pinamili naming mga pagkain na walang balot at kailangang ilakad sa kadiliman para maiwasan itong lawayan ng aswang. Hindi na namin nakita pa si Salvador simula noon. May nakapagsabing baka umuwi na sa kanila sa kabangkalan. At ilan naman sa kanila ay sinabing mukhang hindi pa umaalis si Salvador dahil kailangan pa niyang balikan si Alicia. Hindi pa raw kasi tapos ang misyon ng lalaki sa kanya at nagbabakasakali itong maubos na niya ng tuluyan ang dugo nito kapag nabawi niya ang asawa. Ito lang naman ang pulidong dahilan kung bakit kailangan niyang magpalipat-lipat ng lugar at mag-asawa ng kahit sino para mapagtakpan ang tunay niyang katauhan. Gusto nga naming manlumo ng mag-imbestiga kami at malamang hindi rin pala siya tubong taga-kabangkalan. At ayon sa mga tao doon ay dayo rin lang daw ang lalaki na naligaw sa kanilang lugar kung saan nakapag-asawa siya ng 3 yumaong babae bago siya makarating sa amin. Walang kahit na sino ang nakakaalam kung sino at taga saan nga ba si Salvador dahil pinagpapasapasahan na lang ng iba ang impormasyon tungkol sa kanya. Isang misteryo ang tunay na katauhan ng lalaki na nagpapasakit ng ulo sa lahat ng kanyang nabigyan ng sindak. Natakot ang lahat ng kababaihan sa kumalat na balita. Mahirap mapahindian ang isang Salvador o kahit na sinong lalaking may kagaya niyang kakisig at katikas. Tila ba nahihipnotis mo ang isang babae oras na mapatitig sa kanyang mga mata. Kaya naman, naging maingat ako sa pagpapayo sa nakababata kong kapatid na kung sakaling mang maisipan niyang magnobyo ay di bali ng simpleng tao lang ito, basta wag lang aswang. Sa ngayon, nakapag-asawa ng muli si Alicia at mabuti na ang lalaking napili niyang muling pakasalan. May 2 na silang anak at nangangarap ng magpunta ng Amerika para doon na manatili at magsimula ng bagong buhay. Si Enrico naman ay maiiwan dito sa Pinas. Kasama ko at magkasyosyo kami sa negosyo. Alam kong kahit abala kami sa kanya-kanyang buhay, ay hindi namin makakalimutang magpunta sa abandonadong bahay na dati ay minsan nang naging kanlungan ni Salvador sa kanyang pagkaswang. Umaasa kaming babalik siya para matapos na namin ang kanyang kasamaan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Isang napakalaking oportunidad itong ibinigay niyo sa akin, Sir Caspar, na may bahagi ang aking kwentong aswang na magpapakaba sa bawat isa sa atin tuwing gabi. Isa lang masasabi ko sa inyo, mag-ingat kayo sa mga gwapong nobyo. Alright. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Alessandro ng Negros. Ingat mga pinaasa. Alright. Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tuwagin niyo na lang po ako sa pangalang Roxanne. 29 anyos. Nakatira sa siyudad ng Naga City, Cebu. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong 2010. Noong magbakasyon kami ng aking pinsang si RJ sa tirahan ng kanyang kaklase sa isang bayan ng Iloilo. Hindi ko na sana ibabahagi pa ang karanasan kong ito bilang pagtupad sa pangako ng mga taong sangkot mismo ng aking ikukwento. Gusto ko lang sanang ipaalam sa lahat na ang mga nilalang, anumang uri sila, ay may mga klase din. May mabubuti at may masasama. Akala ko kilala na ang aming lugar sa dami ng mga kwentong sigben at kwento ni alias Waway.
na isang aswang na nangunguha ng tsinelas ng mga bata sa gabi. Tsaka ginagamitan ng linlang ang mga bata para magbukhang panaginip ang bawat nangyayari sa kanila. Pero nagkamali pala ako. May isang lugar sa Pilipinas na sinasabing hometown, di umano ng isang sikat na aswang na nagbigay ng takot sa lahat ng taong kagaya ko. Natuklasan ko ang bayan ng Dueñas pala sa Iloilo ay ang mismong lugar kung saan naging matunog ang pangalan noon ni Teniente Guimoc, na kilala bilang isang mabagsik na kapitan pero aswang. Sa dami ng kwentong dumating sa akin ay mas pamilyar iyong kwentong nagdala ng isang kaklase ang anak ni Teniente Guimoc sa kanilang baryo para makisali sa kasiyahan ng kanilang kapiestahan, na napagtanto ng anak na siya palang pagkakasayahan ay ang anak ni Teniente Guimoc ang nagsakripisyo para makatakas ang kanyang kaibigan. Hindi ko akalaing makakarating pala ako sa baryong iyon na hindi ko na lamang babanggitin pa kung saang bahagi ba ng Dueñas. Ang alam ko lang, liblib na lugar ito na tanging matutuntun lang ng mga bakasyonista kung kasama nila ay ang mga orihinal na taga-roon. Magkasama kaming tatlo ng kaklase ni RJ na si Claire sa pagbiyahe papunta sa kanilang probinsya. Pinili naming mag-land trip dahil mas mahaba ang biyahe. Mas marami kaming makukuhang litrato para sa thesis nila. Graduating na naman kasi ang mga pinsan ko at ayaw ko namang mahirapan siya sa paggawa ng thesis niya. Gayong kaya ko namang tumulong kahit papaano. Ako ang kumukuha ng mga litrato, samantalang silang dalawa naman ng kaklase ni RJ ang gumagawa ng articles. Marami kaming magagandang tanawing na daanan at mga sikat na lugar na may matitinding kwento sa ating kasaysayan. Pagdating sa lungsod, excited na sumakay kami sa isang habal-habal na motorsiklong na paakyat pa sa bukid. Ayon kay Claire, tatawid pa kami ng isang tulay at maglalakad pa ng mahigit 1 oras bago makarating sa mismong baryo. Wala namang problema sa akin yon dahil sanay naman ako sa mahabang lakaran. Isa akong volunteer sa medical mission at mas mahirap pa sa dinaraanan namin ngayon ang mga lugar na pinupuntahan namin noon. Take note, may mga pasan pa kaming mabibigat na bags noon. Tipikal na dala namin kapag dumadalaw kami sa isang baryong malayo sa kabiasnan. Namimigay kami ng mga libreng gamot, konsulta at kung ano-ano pa. Nagdadala ng pagkain at mga bitamina para sa mga kabataan. Bilang kapalit, umuwi kaming may mga baong magagandang alaala sa bawat lugar na napuntahan namin. Pinapadalhan pa kami ng mga sariwang gulay at prutas mula sa kanilang ani. May mga bilin pang kataga na may kinalaman sa pag-iingat. Masaya at hindi namin makakalimutan. At yun na nga, ilan sa mga nakakasalubong namin sa kalsada ay napansin kong kabatian ni Claire. Naikwento na niya kasi sa amin na dati pala siyang Reyna Elena ng Flores de Mayo sa kanilang lugar. Iyon ang dahilan kung bakit marami ang nakakakilala sa kanya, lalo na't hindi na din mabilang kung ilang paligsahan sa pagandahan na nga ba ang kanyang nasalihan. Sa bagay, maganda naman si Claire, simple at palangiti. Sa totoo lang, kamukha niya si Yasi Frisman. Kulot ang buhok niya at maputi ang kutis. Kahit kasi taga-bukid siya ay may lahi siyang foreigner dahil sa tatay niyang Kano. Makinis at hindi umiitim kahit pa ilang oras siyang magbilad sa araw. Nakakainggit. Tiyanak all. Napagtanto kong mababait at palangiti din ang mga tao sa kanilang lugar.
Tila ba walang iniindang problema. Naisip ko nga, bawal yata ang sumimangot sa kanilang baryo. Hindi kagaya sa bahay namin na umaga pa lang. Ang gulo na ng mga tao. Away dito, pagtatalo doon. May nagtatakbuhan at nagsisigawan na wala akong ibang magagawa kundi ang pagbubulyawan sila para matigil na ang lahat. Nakakasakit ng ulo sa totoo lang. Minsan nga, ayaw ko nang umuwi sa amin. Gusto ko na lang sa puso mo. Habang umuusad ang aming motorsiklo, nakasalubong namin ang isang ginang na naglalakad. At halos hindi mapuknat ang pagkatitig sa amin. May dala itong kulay puting sako na hindi namin alam kung ano ang laman pero mukhang mabigat. Nairita ako sa paraan ng pagtitig niya sa akin, kaya tumitig din ako sa kanya. Napagtanto kong pati pala si RJ ay tumitig din sa matanda. Nang gantihan namin ito ng tingin ay nagulat ako. Inilihis niya ang mga mata at tumingin sa ibang direksyon. Para siyang napaso. Sinaway kami ni Claire at sinabi niyang hindi kami taga rito. Kung maaari, huwag kaming basta tititig sa mga taong hindi namin kilala. Yung babae pa naman daw na nakasalubong namin ay isang bantog na matandang aswang. Nalaman nila ang tungkol doon dahil noong araw, may nakakita di umano sa nasabing babae na naglalakad ng wala sa sarili habang may kargang sanggol na dinala nito sa loob ng talahiban at doon nilantakan. Tumawa si RJ at hindi naniniwala sa mga ganong uri ng nilalang. Nasanay kasi siya sa mga makabagong kwentong naririnig mula sa mga magulang niya, kagaya ni na Slenderman. Iba naman ako. Talagang naniniwala ako sa mga aswang. Bata pa lang ako ay kinatatakutan ko na ang uri nila. Alam kong kasiyahan nila ang mga biktima, kahit ano pinupunteriya nila, tao man o hayop. Basta't may dugo at laman loob, hindi makakalusot sa kanila. Matalas ang pang-amoy nila sa mga ganoong bagay. Sa katunayan niyan, may aswang dati sa lugar namin. Si alias Waway nga. Bantog ang aswang na lalaking iyon sa pagnanakaw ng tsinelas tuwing umaga. Yung isang pares lang naman ang kinukuha niya. Tapos pagsapit ng dilim, kusang bumabangon ang mga nagmamay-ari ng tsinelas na ninakaw niya. Nakakatakot kasi nag-i-sleepwalk ang kanyang mga biktima nang walang kamalay-malay at naglalakad papunta sa kagubatan. Nagigising na lang sila na ginagapos na ni alias Waway at may kumukulong tubig sa loob ng isang malaking kawa na nasa tabi nila. Isa-isa niyang gigilitan ang kanyang mga biktima at titipunin ang dugo ng mga ito sa isang itim na balde. Ipanliligo niya ang mga ito para magawa niyang magpabago-bago ng katauhan. Kung ilang beses siyang makapangbiktima ay siya ding daming beses na pwede siyang magpalit ng mukha. Pwedeng babae, lalaki, bata o matanda. Basta walang nakakaalam, ginagawa niya ito para makapangbiktima. Sabi nga ng mga nakakatanda, may hawak daw na agimat ang nasabing lalaki. Iyong agimat ng putihan. Nagulat tuloy ako nang magsalita bigla si Claire. Sabi niya, nandito na raw kami. Agad akong bumaba sa motorsiklo at nilibot ng tingin ang buong paligid. Ngali-ngali ko siyang batukan. Isang malaking balete kasi ang hinintuan namin. Sinapo ko ang aking kumakabog na dibdib. Muntika na akong hinimatayin sa labis na gulat kanina. Napalingon ako sa kaliwang banda ko nang mapansing umarangkada na ang motorsiklo na pinakyaw namin at mukhang babalik na sa lungsod.
Humahalakhak siya at malakas na nagsalita ng, "Tabi-tabi po." Tsaka nag-sign of the cross. Hindi naman daw siya engkanto at baka mamaya bigla ko na lang daw siyang sabuyan ng asin. Kumalma ako at umiling-iling. Ganyan talaga si Claire. Masyadong mapagbiro. Kaya nga minsan ay ayaw ko na siyang patulan. Natatalo ako kasi madali akong mapikon. Itinuro ni Claire ang maliit na kalsada sa di kalayuan. Kailangan pa naming maglakad. Nadaanan na namin ang tulay kanina. At alam kong pagkatapos ng mahabang lakarang iyon, ay makakapagpahinga na kami. Totoo palang sinabi sa akin ng boyfriend kong si Gino. Marami raw aswang sa Iloilo. Hapon pa lang pero marami na akong samut-saring huning naririnig. Kapag naglalakad nga kami, hindi ko maiwasang magpalingon-lingon sa bawat kantong madaraanan namin. Baka kasi sakmalin na lang kaming bigla at ilipad sa kawayanan. Hindi nagtagal, nakarating kami sa kanilang baryo. Napagtanto kong hindi pa pala nawawala ang mga werdong estilo ng bawat tao sa kanilang lugar. Hindi kasi maawat ang pagtitig nito sa amin habang naglalakad palapit sa mismong bahay ni Claire. Nakakairita ang pagsunod-sunod nila ng tingin sa amin, na kahit naghahaba na ang mga liig nila sa kakatingin, ay wala pa din silang pakialam. Masundan lang kami ng titig. Gusto ko tuloy paratangang aswang si Claire at sabihing baka kaya kami tinitigan ng mga tao ay dahil nasasabik na silang ihapunan kami mamaya. Ilang saglit lang huminto kami sa harapan ng isang malaking bahay na may kulay brown na gate. Nakakatuwa kasi ang cute ng gate nila na aabot lang yata hanggang bewang namin. Kaya nakikita pa namin ang mga taong nasa pinto ng bahay na nagmamadaling lumapit sa kinaroroonan namin matapos naming pindutin ang doorbell. Maalwan ang kanilang tahanan at mag-aara. Masasabi kong asinsado sila sa buhay dahil may mga katulong sa bahay nila. Kay gagalang pa ng mga ito at masayahin. Isa lang ang napansin kong kay hirap kalimutan. Iyong babae sa tapat ng bahay nila. Kanina pa siya nakatitig kay RJ at sa totoo lang ay hindi ko gusto ang ginagawa niyang pagsasalita ng mag-isa. Para bang dinadasalan niya kami, kaya naman natakot ako at mabilis na hinila si pinsan palayo sa bakuran nang makapasok kami. Kinalabit ko si Claire at palihim na tinuro sa kanya ang babaeng nagsasalita. Tinanong ko sa kanya kung kilala ba niya ang babae at parang sadya kami nitong inabangan. Ayon kay Claire, kilala niya ang babae at matagal na raw itong nakatira sa bahay sa tapat nila. Huwag na lang daw namin itong pansinin dahil talagang medyo weirdo talaga yung babae. Ang sabi pa niya, namatayan na daw kasi ng mga magulang ang kapitbahay nila at naiwan sa pangangalaga ng kanyang abusadong tita. Busog daw sa bugbog ang nasabing babae kaya minsan mukha itong nasisiraan ng bait. Matinding trauma daw kasi ang naranasan nito sa kamay ng kanyang tita. Sa katunayan niyan, noong huling uwi daw ni Claire, ay nagkagulo daw ang mga ito sa kanilang tahanan. Mukhang napuno na ang babae sa pananakit ng kanyang tita sa kanya. Kaya niya ito nagawang itulak sa hagdanan. Nahulog ang babae at nabagok ang ulo na agad nitong ikinamatay. Ang nakakasindak pa, hindi na nila napaglamayan pa ang katawan. Ayon sa sumbong mismo ng babaeng inabuso, nakita niyang pumasok ang isang matandang babae sa kanilang sala kung saan nakahimlay ang kanyang tita at pinasan ito ng walang kahirap-hirap tsaka pinalitan ng katawan ng saging. Ninakaw daw ng aswang ang katawan ng tita nito, kaya labis ang takot ko sa nalaman.
Ayon pa kay Claire, nasasanay na daw sila dahil hindi lang ang tita ng kapitbahay niya ang ninakaw ng aswang noon, kundi marami pang iba. Alam naman nilang kinakain ng mga aswang ang mga bangkay ng yumao nila. Pero bilang pagiging praktikal, ay minsan nakikisabay na lang sila sa mga aswang para dobling proteksyon. Wala na silang gagastusin sa pagpapalibing at hindi na din mambiktima ng buhay na tao ang mga aswang sa kanilang lugar. Kaya naman malalayo sila sa kapahamakan. Hindi ko tuloy maiwasang mapalunok dahil sa narinig. Tinitigan ko si Claire nang walang kakurap-kurap. Humalakhak siya at sinabing hindi kami talo. Tao daw siya, kagaya ko. At natatakot din siya sa dugo. Napapahiyang napaatras ako at napaisip na baka masyado lang akong naging praning dahil sa kakaisip sa mga kakatuwang bagay na nakikita ko kanina. Itinuro niya sa akin kung saan banda kami pwedeng magpahinga ni RJ. Nakiusap ako kay Claire. Nahayaan na lang kaming magsama ng pinsan ko sa kwarto para naman madali kong maayos ang kanyang thesis. Pumayag naman si Claire at sinabi sa akin na magpahinga muna kami saglit at may pupuntahan mamaya. Sumang-ayon ako at nagpahinga, kaya hindi ko na namalayang umaga na pala. Si RJ ay tulog mantika pa, samantalang ako naman ay naghihintay sa paggising ng aking pinsan. Hindi na kasi ako nakapaghapunan kagabi. Natatandaan kong ginigising ako ni Claire, pero tumanggi na ako dahil sa sobrang pagod. Bumangon ako at mabilis na naligo. Baka aalis kami ngayon kasi hindi kami nakalakad kagabi. Habang kumakain sa hapag, nagulat ako nang ipaalam ni Claire na pupunta kami sa bahay ni Tiniente Guimao. Hindi ako makapaniwala na ang mga lugar na dating nilalakaran at pinagpepiestahan ng mga aswang ay mga normal na tao na pala ang nakatira ngayon. Ayon naman sa lola ni Claire, pinalayas ng taong bayan ang mga kaanak ni Tiniente Guimao dahil nga tinuturing silang salot sa baryo. Sa kagubatan na raw piniling manirahan ng mga aswang para wala nang makialam sa kanila at gumambala. Dahil sa nadarama kong pagkamangha, dali-dali kong inaya sina RJ at Claire papunta sa lugar na iyon. Kaagad naman kami nakarating doon at isa lang ang masasabi ko. Iba pala talaga kapag ako mismo ang nakatungtong sa mga lugar na naging sikat sa aming bayan dahil sa kababalaghan. Nanguha ako ng litrato at naisip na ipadevelop ito sa pag-uwi sa Cebu. Nasa ganoong ayos ako nang may tumalong isang matandang babae sa likuran ni RJ at bigla siyang dinaluhong. Gulat na gulat kami ni Claire at nagpalakasan sa pagsigaw para humingi ng tulong. Hindi ko alam kung bakit nawala bigla ang tapang ko at napalitan ng matinding takot para sa matandang iyon na bigla na lang sumugod sa pinsan ko. Gayon na lang ang pagkataranta ko nang may sumunod namang lumundak at hinila ang matandang babae mula sa pagkakahawak niya kay RJ at siyang nakipagtagisan ng lakas sa rito. Sa pagkakataong ito, isang lalaki naman ang aming nakita, kaya nagkaroon ako ng pagkakataong makatakbo papunta sa kinaroroonan ni RJ para tulungan ang aking pinsan. Kumabog ng matindi ang aking dibdib sa pag-aakalang napuruhan ng matandang babae si RJ. Hintakot na hinila kami ni Claire at pabulong na sinabing mga aswang raw ang mga taong sumugod sa amin. Kagaya namin, may mababait at masasama palang mga aswang. Nang tinangka kaming sakta ng aswang ay, kaagad na pumagit na ang lalaking huling dumating
at sinalo ang mga kalmot sa takot na baka mapuruhan kami noong babae. Dali-dali kaming napatakbo dahil sa labis na takot. Kakaiba ang aswang sa baryo ni Claire. Nakikita at nagpapakita kahit umaga pa lang. Bakas na din kung sino sa kanila ang masama at hindi. Kinagabihan, para bang sinusundan si RJ. May naririnig kasi kaming huni sa bubong ng bahay na para bang inaabangan kung lalabas ba kami o hindi. Mabuti na lang talaga may tamang pangontra laban sa mga aswang na dala ko sa aking bag gaya ng langis. Hindi ko ito hinihiwalay dahil sabi noon ni tatay, takot ang mga aswang sa bawat pangontrang inihahanda ng bawat taong gumagamit nito bilang protection. Mabuti na lang at nagkataong hindi ko ito tinanggal sa akin. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay nalibang kayo sa aking kwentong karanasan. Hindi man nakakatakot pero nararamdaman ko pa din ang kilabot kapag naiisip na habang nasa dating bahay kami noon ng pamusong aswang, ay hindi ko alam ang klase ng kilabot na kailangan kong maramdaman habang naiisip na ilang buhay pa ba ang kanilang kakarnihin para mabusog ang nagugutom nilang tiyan. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Roxanne ng Naga. Magandang umaga po mga kaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosalinda. Nakatira ako sa probinsya ng Sagbayan, Bohol. Isang tagong nayon sa aming probinsya kung saan konti lamang ang mga nakatira at magkakalayo pa ang aming mga bahay. Isa akong high school student sa di kalayuan na paaralan mula sa aming bahay. At sa tuwing ako ay uuwi, kasabay ko lagi ang kaibigan ko na si Corazon. Sa kadahilan ng madadaanan din naman niya ang aming bahay pauwi sa kanila. At dali-dali na nga kaming naglakad pauwi dahil hapon na rin ang aming labasan. At delikado nang maglakad sa aming lugar kapag dapit hapon na. Hindi dahil sa mga masasamang tao na baka makatagpo mo, kung hindi dahil sa mga masasamang elemento na di nakikita na maaari mong madisgrasya nang di mo mamamalayan. Bakit ko nasabi yan? Dahil uso dito sa amin ang mga elemento na di nakikita, gaya ng mga duwende, kapre at iba pa. Dahil nga sa tago at tahimik ang aming lugar at bihira lang nabibisita ng mga dayuhan, idagdag na din natin ang mga aswang na namumurwisyo sa aming lugar. At di kalaunan ay nakarating na nga kami sa aming bahay at nagpaalam na ako kay Corazon dahil sa dulo pa ang kanilang bahay at kami ay doon lamang sa bungad ng aming nayon. At pag-uwi ko nga ay kaagad akong sinalubong ng aking inay. Rosalinda, bakit kasabay mo na naman yung kaklase mong si Corazon? Hindi ba't pinagsabihan na kita na layuan mo yan at may lahi yan silang aswang? Bigkas ng aking inay. Subalit hindi naman ako naniniwala dahil matagal ko ng kaibigan si Corazon at agad na nga lang akong umakyat sa aking kwarto at nagbihis na upang makapagpahinga na. Habang lumalalim ang gabi ay sinasakop na din ng katahimikan ng aming lugar at tunog na lang ng mga insekto sa labas ang maririnig mo. Kaagad naman sinara ng aking inay ang mga bintana at pintuan at naglagay na din ng asin sa paniniwalang pangontra ito sa mga aswang
at iba pang masasamang elemento. Maya-maya pa ay di ko namalayan na nakatulog na ako at maliwanag na pagmulat ko ng mga mata ko. Agad nga akong bumalikwas ng bangon dahil tinanghali na ako ng gising. May pasok pa ako. Agad na akong nagpaalam sa inay at lumabas na ng bahay. Subalit nagulat ako dahil wala si Corazon sa tapat ng bahay. Ang karaniwan ay makikita ko siyang naghihintay sa tapat ng bahay dahil sabay rin kaming pumapasok. Subalit wala siya sa pagkakataong iyon. Inisip ko na lang na naunan siya dahil tinanghali na ako. Pagkarating ko sa school, nakita ko si Corazon pero hindi niya ako pinansin. Tuloy-tuloy lang ang lakad at para bang iniiwasan ako. Nagtaka naman ako kung bakit. Pero hinayaan ko na muna siya at pumasok na ako sa klase ko. Nang mag-uwian na ay agad na akong lumabas para hanapin si Corazon. At nakita ko na siya. Nang lalapitan ko na siya ay agad itong tumakbo palayo sa akin. Kaya naman hinayaan ko na lang siya at nagpatuloy na lang sa paglalakad. Pero hindi naman ako mag-isa dahil may mga kasabay din akong estudyante na naglalakad. At narinig ko nga na pinagkukwentuhan nila si Corazon. Kaya naman nilapitan ko sila at sinabi nga nila sa akin, "Rosalinda, alam mo ba na patay na yung nanay ni Corazon?" Ani ng kapwa ko estudyante. Nagulat naman ako sa balita dahil hindi ko ito alam. Kaya naman dumiretso ako sa bahay nila Corazon. At pagkarating ko nga sa kanila, nakita ko si Corazon at ang mga kamag-anak nila na nakasuot ng itim. Pinapasok nga ako ng lola niya at inalokan ng pagkain. Pero tinanggihan ko ito dahil ang sabi sa akin ni inay ay huwag akong tatanggap ng kahit anong pagkain o inumin sa kahit kanino dahil baka daw ito ay may nakahalo, paraan ng mga aswang upang makahawa. Nakiramay nga lang ako at agad-agad na ring umuwi dahil maggagabi na at delikado na sa daan. Tumakbo na nga ako dahil natatakot na rin ako at malapit na magdilim. Idagdag pang mga mataas na damo at puno pa ang dadaanan ko. Habang tumatakbo, naririnig ko ang mga tunog ng wakwak na palatandaan din na may malapit na aswang. Pero binaliwala ko na lang ito at nagpatuloy na sa pagtakbo. Ngunit di kalayuan ay nakikita ko si Corazon na nakatayo sa may madilim na parte ng gubat na iyon. Nakatingin ito sa akin na parang naglalaway. Nanlilisik ang mga mata na para bang nagagalit sa akin. Kaya naman nabigla ako at mas lalong kumaripas ng takbo. At natauhan na nga lang ako ng mabunggo ko si inay. "Oh, Rosalinda, saan ka ba galing? Kanina pa kita hinahanap." Wari ng aking inay. "Nay, dumalaw lang ako kila Corazon. Namatay kasi yung nanay niya." Sagot ko naman. Nagulat naman siya at pinagsabihan ulit ako. "Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na layuan mo na si Corazon? Pero bakit pumunta ka pa sa kanila? Alam mong pamilya sila ng mga aswang. Mabuti na lang at walang nangyaring masama sa'yo. Halika na nga at tayo ay umuwi na." Sagot naman ni inay. Kaya naman ay naglakad na kami palapit sa bahay at tumingin ulit ako sa likod. Nakita ko na nakatingin pa rin si Corazon sa amin. Nanlilisik ang mga mata. Kaya naman nagtataka ako kung bakit siya ganoon sa akin. Pero napapaisip na din ako na baka nga totoo na aswang ang pamilya nila. At pinamana ng nanay niya kay Corazon ang pagiging aswang.
dahil hindi siya makakapagpahinga hanggat wala pang nagmamana ng pagkaswang pagkaraan ng ilang araw. Tahimik naman ang aming nayon at wala pang nababalita ang biktima ng aswang. Upang makatulong ay sinamahan ko si inay na mamalengke at habang namimili nga ay nakita ko sa di kalayuan si Corazon. Nakatalukbong ng balabal at nakatingin sa baba. Pero mapapansin mo na wala na ang guhit sa pagitan ng ilong at bibig niya, na isa sa mga sinyales na aswang ang isang tao o kaya naman ay engkanto. Mapapansin mo din ang pagbagsak ng katawan niya. Sobra itong namayat at bigla na nga lang siyang naglaho sa dami ng tao. Maya-maya pa nga ay umuwi na kami ni inay at maggagabi na. Pagka-uwi namin ay agad nang nagluto si inay at kumain na kami. Mga 9:00 na nga ng gabi nang mapag-isipan ko ng magpahinga. Papunta pa nga lang ako sa kwarto nang marinig ko na nag-iingay ang alaga naming baboy. Kaya naman ay agad kong ginising si inay dahil nauna na siyang matulog at pagkagising nga niya ay agad akong nagpatulong silipin kung bakit maingay ang alaga naming baboy. Nagulat ako sa nakita ko. Si Corazon, duguan, kinakain ang alaga naming baboy. Kaya naman agad lumabas si inay, hawak ang buntot pagi niya. Pero agad nakatakbo si Corazon at nagwangis hayop patakbo sa bundok. Doon na nga lang ako lalong naniwala na ang dati kong kaibigan ay isa ng aswang. Kaya naman, simula noon ay hindi ko na muli pang nakita ang kaibigan ko. Sa pag-aakalang wala ng kababalagan pang mangyayari ay naging kampante na ako. Hanggang sa paglipas nga ng mga panahon ay nakilala ko si Bernard at napangasawa. Bumukod na rin kami ng bahay sa di lang rin kalayuan mula sa bahay ng aking mga magulang. Nang mga panahong iyon ay kasalukuyang nagdadalang tao na ako at nasa 8 buwan na. Panaka-naka na rin akong nakakarinig ng huni ng wakwak sa paligid. Di ko lamang iyon pinapansin sa kadahilanang naging kampante na nga akong nilubayan na ako ni Corazon. Ngunit habang lumilipas ang araw ay nakaramdam na ako ng pagkabahala at takot sa aming mag-ina. Dahil sa nung minsang namamalengke ako ay nakita kong muli si Corazon. Nakangisi ito sa gawi ko habang hindi inaalis ang pagkatitig sa aking tiyan. Naramdaman ko pang bahagyang gumagalaw ang aking tiyan at para bang nararamdaman ng sanggol na may nakatingin sa kanya. Sa paglipas nga ng mga araw ay nakikita ko ng palaging umaali-aligid na naman si Corazon. Madalas ko siyang nakikitang nakamasid sa akin at sa tiyan ko na para bang asong ulol na naglalaway sa di kalayuan. Bernard, alam mo bang nakita ko na naman ang dati kong kaibigan? Panimulang wika ko sa aking asawa. Alin doon? Si Corazon ba ang tinutukoy mo? Yung kaibigan mong aswang? Sunod-sunod na tanong ng asawa ko. Tumango naman ako at sinabi kong siya nga ang tinutukoy ko. Palagi ko itong napapansing nasa tapat ng bahay at nagmamasid lamang. Huwag lang talaga siyang magkakamaling kantiin ka at papahuli sa akin. Dahil kung hindi ako mangingiming patayin ang aswang na iyon. Wika pa ng asawa ko. Hayaan mo't manghingi ako ng pangontra sa nanay mo bukas para hindi makapasok dito sa loob ng bahay natin ang aswang na iyon. Dagdag niya pang wika. Mas maigi na iyong maging handa tayo para hindi ka mapahamak.
Huling tugon niya. Tumango naman ako at sinabing, palagi na lamang naming i-double check ang pintuan at bintana para walang malusutan ng aswang kung sakaling mang magtatangka itong pumasok sa bahay namin. Kaya nga simula noon mga kaaswang, bago ako matulog ay sinisigurado talaga ni Bernard na nakasarado ang lahat ng pintuan at bintana. Palagi niya ring katabi ang buntot ng paging binigay ng aking ina dahil pangontra umano iyon sa aswang. At takot na lumapit sa iyo ang aswang kapag may bitbit kang buntot ng bage. Habang nagpapahinga na kami ay bigla na lamang kaming nakarinig ng ingay sa bubungan. At para bang may dahan-dahang naglalakad sa taas noon. Yari sa yero kasi ang bubungan namin, kaya bawat pagtapak mo rito ay lumilikha iyon ng ingay. Nung una ay pinakiramdaman lang namin, baka si pusa lamang ang naroroon sa taas. Subalit di kalaunay nakakarinig na kami ng mahihinang huni ng tiktik. Kaya naman ay hindi na nakapagpigil pa ang asawa ko at malakas na siyang nagsalita. Hoy, Putragis! Ikaw na aswang ka. Kilala kita. Kaya naman tigilan mo na ang asawa ko. Kung ayaw mong buhay mo ang patigilin ko. Galit na sigaw ni Bernard. At maya-maya pa ay nawala na ang maingay sa bubong. Lumipas ang isa pang buwan at kabuwanan ko na nga. Aray, Bernard, manganganak na yata ako. Ang sakit ng tiyan ko. Tawag ko sa aking asawa. Sobrang sakit na kasi ang pagkaramdam ko. At ani may puputok na ang panubigan ko at manganganak na ako. Kung kaya't agad agad namang lumapit ang asawa ko. At maya-maya pa ay nagpatawag na nga ito ng komadrona sa kapatid niyang si Larry. Bilisan mong tumakbo. Sabihin mong manganganak na ang ate mo. Sigaw ni Bernard. Natatakot man ay wala nang nagawa pa ang kanyang kapatid, kundi ang kumaripas na lamang ng takbo patungo sa bahay ng komadrona. Habang naghihintay kami sa komadrona ay nakita kong dahan-dahang bumukas ang bintana at agarang iniluwa si Corazon mula roon. Pulang-pula ang mga matang nakasilip ito at walang humpay ang pagtulo ng mga laway. Sobrang baho na rin ang umaalingasaw na amoy na nalalangham ko at pakiramdam ko ay hihimatayin na ako. Kaya naman ay nagsisigaw na ako. Tinawag ko si Bernard na kasalukuyang pumunta ng kusina upang kumuha ng tubig. Kalapit niya naman sa akin ay mabilis niya nang nilapitan ang bintana at walang ano-ano ay sinabuyan ng asin ng aswang at mabilis na isinara. Naging alerto lamang na nakamasid si Bernard sa paligid sa kadahilan ng baka makapasok pa ang aswang at mabiktima kaming mag-ina. Maya-maya pa nga ay may kumakalampag na sa bubungan at tila ba may naglalakad. Kasabay naman nito ay ang pagkalabog ng pinto. Dahan-dahan itong sinilip ni Bernard at may nakitang babae. Bigla itong nagsalita. Bernard, si Susan ito, ang komadrona. Rinig kong wika ng matanda sa labas. Agad nang ang pinagbuksan ni Bernard ang komadrona at pumasok na sa bahay. Pagkapasok ay mabilis niya nang isinara ang pinto. Diyos me, malayo pa lang ay naririnig ko na ang huni ng wakwak. Magdidikdik ka ng bawang at ilagay mo sa bawat gilid ng bahay niyo. Utos ng komadrona sa asawa ko. Mabilis namang sumunod si Bernard at nagmadali na nga itong pumunta sa kusina para magdikdik ng bawang. Samantalang ang komadrona naman ay nagpakulo ng tubig para sa gagamiting panganganak ko. Matapos itong magpakulo ay nagmamadali na itong lumapit.
Agad na simula, agad na sinimula na nga ng komadrona ang pagpapaanak sa akin. Habang umiiri ako ay sumasabay naman ang mga alulungan ng asot. May kumukutkot sa taas ng bubungan namin na naglikha ng nakakabahalat, nakakapangilabot sa pandinig. Sige lang iha, huwag mong pansinin ang nasa paligid. Hayaan mo na ang asawa mong magbantay para hindi makapasok sa loob ng bahay ang aswang. Rinig kong wika ng komadrona. Putragis ka talagang aswang ka. Hindi mo ba talaga kami titigilang animal ka? Rinig kong sigaw ng asawa ko. Sabay muli na namang nagsaboy ng asin sa labas. Kasalukuyan niya kasing hinahanap ang angil na naririnig. At iyon nga ang kanyang nasaksihan. Manang, kayo na ho ang bahala muna sa mag-ina ko. Lalabasin ko lang itong aswang na to. Makikita niya talaga ang kanyang hinahanap. Gigil na wika ng asawa ko. Kahit sobrang sakit na ng tiyan ko ay pilit ko pa rin pinipigilan si Bernard. Naisip ko kasing baka mapanot, mapahamak siya sa labas. Lalo na at siya lamang mag-isa. Maya-maya pa ay muli ko na namang narinig na sumigaw ang asawa ko. At sa pagkakataong iyon, ay narinig kong may nagbukas ng pintuan. Indikasyon iyon na may lumabas ng bahay. Huwag mong intindihin ang ingay sa labas, iha. Sige na, umiri ka pa. Malapit nang lumabas ang sanggol. Utos ng komadrona sa akin. Sobrang sakit na ang nararamdaman ko. Idagdag pang nakakapangilabot ang mga angel na naririnig ko sa labas ng bahay. At tanging pagkakalampagan na lamang ang naririnig ko sa labas niyon. Hanggang sa hindi na nga naglaon ay nailuwal ko ng maayos ang aming anak. Malusog ang anak mo, iha. Napakaganda. Wika ng komadrona sa akin. Agaran niya nang nilinisan ng sanggol at binalutan ng damit. Pagkatapos ay inilapag sa gilid ng higaan ko. Makalipas lang ang ilang sandali ay muling tumahimik ang buong paligid. At kasunod noon ay pumasok na sa loob ng bahay ang asawa ko. Nakita ko siyang sugatan. Kaya labis-labis ang pag-aalala ko. Subalit nagwika naman siyang ayos lamang siya at hindi galing sa kanya ang dugong nakikita ko, kundi galing umano iyon sa kaibigan kong aswang na si Corazon. Aniya pa, kailanman ay hindi na babalik pa ang aswang na iyon, sapagkat napuruhan na niya. Kaya natitiyak niyang magtatanda na iyon. Hindi ko lubos maisip, mga kaaswang, kung bakit pati akong kaibigan niya noon ay pinagbalakan niyang biktimahin. Kaya simula noon ay naniniwala na talaga ako sa kasabihan ng mga matatanda na traidor ang aswang. Pakitaan mo man ng kagandahang pag-uugali, tatraidorin ka pa rin. Sa ngayon po ay maayos at masaya naman kaming namumuhay, kapiling ang aking pamilya. Hanggang sa nasundan pa iyon at nagkaanak kami ng 7. O diba? Dami no? Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Muli, maraming salamat po. Kasama ko na ang anak ko at kasama na namin ang mga anak namin. At masaya na ako. Wala na ring nangyayaring kababalaghan sa baryo namin simula nang mawala si Corazon. At hanggang dito na lamang talaga. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Rosalinda ng Bohol. Kuya,
Kwentuhan mo naman ako ng mga karanasan mo noong araw sa mga sinasabi nilang aswang. Hiling ko sa aming manugang na noon ay kaharap ang bote ng alak kasama ang aking asawa. Napag-usapan lang naman nila ang tungkol sa aswang na may dumaang tiktik sa tapat ng bakuran. Mga alas 7 pa lang iyon ng gabi. Sus, aswang lang ba ang gusto mong malaman, nene? Nako, sobrang dami ko nang naranasan sa mga iyan. Sagot ng Kuya Tats na noon ay medyo may tama na ng alak. Kaagad na akong umupo sa kanyang harapan at sabik na nakinig sa nakakaantig na kwento na naranasan ng kanyang pinsan na ang pangalan ay itatago na lang natin sa pangalang Jomar. Taong 1988, sa isla ng Bantayan. Edad 13 noon si Jomar, o mas malimit na tinatawag na palayaw na Jo. Sa kanyang edad, dapat siya ay nasa paaralan nag-aaral. Ngunit siya ay hindi, dahil nasa laot lagi ang kanyang destinasyon. Tatlo sila ng kanyang dalawa pang kapatid na panganay at nang sumunod pa dito. Sa bagay, sa mga panahong iyon daw, kahit graduate ka lang ng elementarya, pwede ka nang maging guro ng mga bata para sa pagbasa at pagsulat, maging sa pagbilang. Sagana rin ang buhay noong araw basta huwag ka lang tatamad-tamad. Ang mga produkto noong araw maging sa lupa man o karagatan ay kalidadis. Hindi kagaya ngayon dahil sa polusyon sa karagatan at lupa. Apektado ang produkto kaya bagsak ang ekonomiya. Yun nga lang, at puro alaala na lang ng nakaraan ang naiwan. Dahil hindi na kailanman iyon mararanasan ng mga bagong sibol na mga kabataan. Maging ang mga kababalaghan noong araw na hindi ka panipaniwala ay tila kay hirap na ring maranasan ngayon ng mga nasa bagong henerasyon. At bakit? Dahil bihira na lang ngayon sa mga bata ang tahimik. Madalas ay madaldal, wild at raw. Alright. Hindi kagaya ng mga sinaunang kabataan na magalang, tahimik. Ibang-iba sa ngayon. Sa Siam, silang magkakapatid. Tatlo kaagad sila ang napasabak sa paghahanap buhay kasama ng kanilang ama. Maganda ang buhay nila noon. May 2 sakayang pandagat at malaki rin ang kanilang bahay na napundar dahil sa pagtutulungan nilang magkakapatid. Hanggang sa naging binata ng ganap si Jomar sa edad na 20. Sa kanilang tatlo, siya ang mas matangkad, maganda ang pangangatawan at mas maitsura. Ito rin sa lahat ang mas malalim kong mag-isip. Malawak ang pangarap sa buhay at higit sa lahat, ito ay sobrang mapagmahal sa ina. Ang kanilang panganay ay edad 25 at ang sumunod ay edad 23. Ngunit hindi ang mga ito nagbalak magkaroon ng asawa dahil gusto munang patapusin sa pag-aaral ang mga kapatid na babae. Si Jomar, sa ilang taong paghahanap buhay ay wala itong ipon para sa sarili. Lahat ng kita ay napupunta sa ina, kaya malamang ito ang dahilan kung bakit siya natipuhan ng isang aswang ng karagatan. Dahil sa sobrang kabaitan, minsan ibinalik ng kanyang ina ang kanyang kita para naman may ipon ito sa sarili. At kapag darating ang araw na gusto na nitong mag-asawa ay may sarili na itong ipon. Naku, Nay, wala pa akong balak mag-asawa at kung makapag-asawa na ako, tsaka lang siguro ako mag-ipon. Sa ngayon kasi mas kailangan mo ang pera dahil marami pa akong kapatid na kailangang buhayin. Litanya ng binata. Naku anak, salamat. Kakaiba ka talaga. Napakaswerte namin sa'yo ng tatay mo. Mangyak-ngyak na wika noon ng ginang. Naku Nay, wala yon. Ayoko lang na makikita kang namomroblema sa pangangailangan ng aking mga kapatid. Kaya hanggat malakas pa ako, hindi ko kayo pababayaan. Litanya ng binata.
Napayakap ang ginang sa binata. Sobrang swerte niya sa anak nito. Alauna na noon ng madaling araw. Naghahanda na ang binata para pumalaot. Maliwanag ang buwan dahil kabilugan. Dalawa dapat sila ng kanyang kuya na panganay ang magkasama na pumalaot ng gabing iyon. Ngunit biglang sumama ang pagkaramdam nito. Kaya ayaw na munang sumama. Pinayawan si Jomar ng kanyang kapatid at ama na iisang bangka na muna ang kanilang gamitin. Tsaka na lang dadalhin ang isa pa kapag may kasama na ito. Ngunit ayaw ng binata. Ayos lang akong mag-isa, tay. Sayang din ang mahuhuli ko sa araw na ito. Dagdag ipon pa iyon ni nanay. Dahilan nito. At dahil hindi ito nagpapapigil, hinayaan na lamang ito ng ama. Maganda rin naman ang panahon, maliwanag at kabilugan ang buwan. Wala ring napabalitang sama ng panahon. Kaya kampante rin ang ama. Magaling rin namang lumangoy ang anak. Hindi inasahan ni Jomar ang makakasalumuhan ng gabing iyon. Aliw na aliw siya sa pumumulot ng isda na sobrang daming nakuha ng kanyang lambat. Unang hagis pa lamang. Ayos to. Mukhang malaki ang maibigay kong pera kay inay mamaya. Masayang wika nito. Sobrang mahal mo talaga ang iyong nanay, ano? Tanong ng isang babaeng may malamyos na boses. Oo naman. Nag-iisa lang ang nanay kaya dapat lang na mahalin at pasayahin. Nakangising sagot ng binata. Ngunit kaagad nagulat ito nang mapagtanto niyang nasa laot pala siya at mag-isa lang. Kaya paanong may kausap siyang babae? Biglang nanuyot ang kanyang lalamunan. Nasa isipan niya ay piniguradong minumulto siya. Sino ka? Garalgal na tanong niya sabay ikot ng kanyang paningin. Isang babaeng nakapulupot ang mga kamay sa pakayaw ng kanyang bangka ang bumungad sa kanya. Sobrang haba ng buhok at halos kumikinang sa kaputian ng babae dahil sa liwanag ng buwan. Ang nguso nito ay nakapatong rin sa pakayaw ng bangka na tila aliw na aliw sa panunood sa kanya. Ilang beses pa siyang napakurap upang siguraduhin totoo ang kanyang nakita. O kaya nga naman ay namamalikmata lang siya. Subalit hindi ito nawala sa kanyang paningin. Kahit hindi katulad ng liwanag ng araw ang liwanag ng buwan, ay aninag pa rin ang mukha ng dalaga. Kita nitong matangos nitong ilong. Ang bibig nitong sobrang perpekto sa hugis. Hindi kaagad nakapagsalita ang binata nang makita itong nakangisi sa kanyang harap. Lumutang ang pantay at mapuputi nitong ngipin. Na love at first sight yata ang binata sa kakaibang ganda na taglay ng kaharap. Ang hindi niya alam noon ay nahihipnotismo na siya ng nilalang. Mabilis siyang nagpakilala rito. Hi, ako si Jo. Isa ka bang diwata ng karagatan? Tanong kaagad ng binata. Alam niyang hindi ito ordinaryong tao dahil walang dalaga na magkakalangoy papuntang laot para kausapin siya. At kung tao man ito dapat naging pamilyar sa kanyang mukha. Subalit hindi. At noon lang yata niya ito nakita. Oo, tama ka. Isa akong diwata ng dagat. Hindi ka ba natatakot sa akin? Tanong pa nito sa kanya. Hindi nawala ang ngiti nito sa labi. Laging nakalitaw ang mapuputi at pantay nitong mga ngipin na siyang lalong nagpaaliw sa binata sa kakatitig dito. Bakit naman ako matatakot sa iyo? Ang ganda mo ah. Sagot ulit ng binata. Habang nangingisda, panay ang pag-uusap nilang dalawa ni Jo at ng babae. Tuluyan na itong nagpakilala bilang
si Heraclea. Aliw na aliw ang mga ito sa pag-uusap. Maraming ikunento si Heraclea tungkol sa mga lamang dagat, hanggang sa tuluyan nitong nakuha ang loob ng binata. Hindi na namalaya ng binata na mainit ng sikat ng araw, at matagal na rin napuno ang kahon ng isda na kanyang dala. Kung noon ay hirap siyang mapunan ito kahit kalahati, ng araw na iyon ay tila kay bilis lang na napuno at walang kahirap-hirap niya itong pinulot sa pukot dahil hindi pumapalag at kusang nagpapahuli. Simula noon ay mas lalo nang ginanahan ang binata na pumalaot na mag-isa. Ayaw nito ng may kasama. Nagtaka rin ang mga magulang at kapatid nito dahil laging marami ang huli niyang isda. Doble pa yata iyon kaysa ama niya at mga kapatid na sama-sama ang gawain. Hanggang sa nagiging madalas na ito sa laot kahit araw. Hindi na ito natutulog kaya humina ang katawan at nagkasakit. "Anak, ano bang nangyayari sa iyo? Halos wala ka ng pahinga," tanong ng kanyang ina noon. Subalit baliwala na sa binata ang pag-aakala ng ina. Kahit masama ang pakiramdam, ay nagpupumilit pa rin itong pumunta sa laot na siyang hindi pinapayagan ng ina. "Hindi na ito tama, Jomar. Inabuso mo na ang iyong katawan. Ang pera madaling kitain, pero iyang katawan mo, nag-iisa lang yan," litanya ng ina nito. Kaya nakiusap ang binata na kahit sa tabing dagat na lang. Dahil sa labis na pagtataka ng ina, inutusan nito ang kapatid na palihim na sundan si Jomar. Laking pag-alala ng ina nang malamang may kausap raw ang anak na binata sa nakausling malaking bato sa dagat. Babae ito at pagkatapos mag-usap ay lumusong ang babae sa tubig. Kita pa ng kapatid nito ang buntot isda na ikinampay pa bago tuluyang sumisid sa kailaliman ng tubig. Naalarma ang ina. Alam niyang isang kataw ang nanlilin lang sa kanyang anak. Pero nagtaka siya kung bakit hindi nito biniktima ang anak. Napaisip ang ina na baka napaibig ang kanyang anak sa isang kataw, ang aswang ng dagat. At maging ang kataw ay napaibig rin dito. Ngunit magkaganoon pa man ay hindi maaari. Darating ang araw na mapapahamak ang kanyang anak. Dahil may minsan na ring pangyayari na katulad ng sa sitwasyon ng kanyang anak na si Jomar. Ang nangyari ay kinuha nito ang binata at hindi na nahanap pa kahit kailan. Kaya kailangan niyang bigyan ng babala ang anak. Pagdating nito, ay kaagad niya itong kinausap ng mahinahon. Ngunit nagalit ito at tinanong pa ang ina kung sino ang may sabi. Naalarma ang ina sa reaksyon ng anak. Kakaiba na ito. Hindi na ganito ang kanyang anak na si Jo. Walang bilin o payo siyang sinusuway nito. Ngunit bigla na lang iba na ito kung magalit. Dahil sa nangyari, napag-usapan nilang mag-asawa na patignan sa albularyo ang anak. Pagdating nito galing laot ay kaagad na nilapitan ng albularyo. Nagtaka pa ang binata kung bakit bigla na lang siyang hinawakan ng matanda sa noo. Hindi pa alam ng binata na albularyo ang matandang iyon. Napapisik ang binata na tila may kumawalang mabigat na bagay sa kanyang utak. Tila gumaan bigla ang kanyang pakiramdam. "Napailalim ka sa gayuma ng aswang sa karagatan, Jomar," saad ng manggagamot. Nagtaka ang binata kung sinong aswang. Tinanong siya ng matanda kung may natatandaan pa ba siyang babae na nakausap sa laot. Umiling si Jomar. Nanlumo ang matanda. Kakaiba ang ginawa ng halimaw. Mabuti na lang at hinayaan pa nitong umuwi si Jomar sa bahay. Hindi muna pinayagan ng ina si Jomar na pumalaot. Ngunit simula rin noon ay naging mahina ang kanilang kita. Kaunti na lang ang kanilang nahuhuli sa laot.
Ngunit walang panghihinayang na nadarama ang mag-asawa. Mas lalong mahalaga pa rin ang buhay ng kanilang anak. Minsan ay naririnig ni Jomar ang isang babaeng kumakanta na tila ba nasa gitna ng karagatan galing. Tinanong pa niya ang kanyang nanay o mga kapatid kung naririnig din daw ba ng mga ito ang babaeng kumakanta. Ngunit kahit anong focus ng mga ito, ay wala talaga silang naririnig. Umabot pa sa punto na tinatakpan ni Jomar ang kanyang tainga dahil sa sobrang tinis at nakakabinging tinig ng babae. 12:00 noon ng hating gabi nang marinig ni Jomar ang boses ng isang babae na tinatawag ang kanyang pangalan. Tumayo siya at pinuntahan kung saan galing ang boses na iyon. Sobrang liwanag ng sikat ng buwan at sobrang tahimik na ang paligid. Isang babaeng nakasakay sa kanilang bangka ang kumuha ng kanyang pansin. "Hating gabi na, bakit ka pa gumagala?" tanong ng binata rito. "Hindi mo na talaga ako naalala, Jomar. Tuluyan mo na akong kinalimutan?" Tanong ng tila mahinanakit sa kanyang dalaga. Napakunot ang noo ng binata. "Hindi ko alam ang pinagsasabi mo. Sino ka ba?" Nagtatakang tanong ni Jomar. "Ako si Heraclia, ang prinsesa ng karagatan. Ako ang iyong nobya." Pakilala nito. Napakunot muli ang noo ng binata. Hindi niya maalala ang pangalang Heraclia. Pamilyar nga sa kanya ang mukha, ngunit hindi niya gusto yung magkaroon ng nobya na may buntot ng isda. "Pasensya na, hindi ko alam ang sinasabi mo. Isa akong tao. Samantalang ikaw ay ibang nilalang. Isa kang Serena. Hindi ko gustong magkaroon ng nobya na may buntot ng isda." Prangkang sagot ng binata. Ang akala niya ay ito talaga ay sirena. Pero hindi niya alam. Ito pala ay kataw. Uri ng mga sinaunang aswang na nasa karagatan. Sobrang nagalit ang nilalang. "Wala pang sino man ang tahasang ipinamukha sa akin na hindi ako maganda. At lalo na ang harap-harapan na sabing hindi ako gusto." Galit na wika ng nilalang ng karagatan. "Subalit totoo ang aking sinabi, magkaiba tayo," paliwanag ng binata. Biglang nagwala ang nilalang. Sumigaw ito ng napakatinis. Kasabay ng pag-itim ng buntot isda at pagkulubot ng balat. Maging ang mukha nito ay naging kulubot. Mas matanda pa itong tignan sa isang ordinaryong tao na may edad na 100. At ang mas nakakatakot ay ang mga ngipin nitong naging tulad ng mga pating na ang tutulis. Ang mga mata nito ay naging bilog at ang gitna ay naging sobrang pula. Sa gulat ay hindi nakaalis si Jomar sa kanyang kinatatayuan. Bagkus ay nailibing na sa buhangin ang kanyang dalawang paa dahil sa takot ng masaksihan ang kakaibang pag-ibang anyo ng nilalang. Hindi na siya nakaalis pa nang bigla siya nitong sunggaban. Nilamon ng malaking bunganga nito na sinlaki ng bunganga ng pating nang ibinuka iyon ng nilalang. Naiwan ang pares ng tsinelas ni Jomar sa buhangin. Wala man lang may nagising sa mga kapatid ng binata para matulungan siya. Ang espekulasyon ng iba ay baka napailalim rin sa itim na mahika kung kaya't hindi man lang ng mga ito narinig ang napakatinis na tinig ng aswang ng dagat o mas malimit na tinatawag sa amin na kataw. Labis ang pagtangis ng ina dahil sa nangyari sa anak. Ang akala nilang naagapan ang ginawang panggagayuman ng nilalang sa kanilang anak ay hindi pala nagtapos sa ganoon lang. Talagang kinuha pa nito ang kanilang anak sa masaklap na paraan. Naiwan ang ilang patak ng dugo ng kanilang anak at ang pares ng tsinelas. Iyon pa naman sa lahat ng kanyang inaasahan, responsable at masunurin. Sa isang iglap ay nawala na lang itong bigla at hindi man lang nila napaghandaan. Kung nagkasakit sana at nagkaratay ng ilang linggo ay mas katanggap-tanggap pa.
Ang kaso ay natulog ang binata ng walang dinaramdam. Pagkagising nilang lahat ay tanging tsinelas na lang nito at kaunting patak ng dugo sa buhangin ang naiwan. Gayunpaman, pinilit ng ginang na tanggapin ang lahat. Marami pa itong mga kapatid na dapat niyang pagtuunan ng pansin. Mas kakaiba at mahal niya ang anak na si Jomar, subalit hindi rin patas sa ibang mga kapatid nito na nasa kanyang tabi. Kung pabayaan na lang niya ang mga ito. Sa pagdaan ng maraming dekada, naging tahimik na ang isyo patungkol sa mga kataw. Lalo na nang mas dumami ang populasyon ng mga tao at naging makabago na ang teknolohiya ng paligid. May iilan pa ring mga namamataan ng kamera sa mga panahon ngayon. Subalit iilan na lang din. Naging maingat na rin ang mga ito dahil ayaw nilang mabulabog ang kanilang nakatagong mundo. At dito na po tatapusin ang kwento. Sobrang nakakalungkot pero ganun talaga ang buhay. Parang life. Alright. Mapagpalang araw, Sir Casper. Alam ko po sa mga panahon natin ngayon ay sobrang hirap ng paniwalaan na nag-i-exist pa pala ang mga nilalang na tawagin na lang nating mga aswang. Para bang kagaya ng pag-usat natin sa makabagong teknolohiya, ay kasabay na silang nililimot ng panahon. May mga panahong hindi na natatakot ang mga tao sa kanila. Kaya naisip kong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa mga aswang na kahirap kalimutan. Ako nga pala si Arthur, 35 anyos. Ang kwentong ito ay nangyari noong taong 2005 sa probinsya namin sa Camotes Island. Bata pa lamang ako ay naniniwala na ako sa mga aswang. Kinatatakutan ng pamilya ang mga uri nila, maging sa lahat ng mga nilalang na likha sa dilim. Mahilig kasi silang mambiktima sa mga babaeng nagdadalang tao o di kaya ay mga bata. Mali. Dahil hindi nga pala namimili ng mabibiktima ang mga aswang basta't makita lang nilang nasa daan ito. Magaling mambiktima ang mga aswang. May sarili silang teknik para ang biktima na mismo ang lumapit sa kanila dahil sa kuryosidad. Kasi minsan ko nang nakasalamuha ang isa sa kanila. Akala ko nga dati ay matutuluyan ako sa kamay ng aswang. Paano ba naman? Minsan na akong magkaroon ng nobya na isang aswang. Iyon ang pinakatago-tago na lihim ng kanilang pamilya na aksidente ko lang nalaman. Buong akala ko, perpekto na para sa akin ang nobya kong si Diyosa. Kagaya ng pangalan niya, mukha din kasi siyang Diyosa. Maganda at kaakit-akit. May mahubog na katawan at nakakabaliw na amoy na hindi ko alam na posible palang magkaroon sa isang babae. Nagkakilala kami noong elementarya. Siya ang nagtatanggol sa akin laban sa mga bully sa aming eskwelahan. Simula noon, hindi ko na siya nilayuan pa. Tila buntot na sunod ako ng sunod sa kanya. Akala ko nga walang problema sa pagkatao niya. Nalaman ko ang tungkol dito nang minsang maimbitahan kami sa malaking bahay ng aking pamilya sa probinsya. Ilang araw kaming mananatili doon at laking pasasalamat ko nang sumama siya. Abala ako noon sa paghahalo ng sausawan para sa pulutan nang mapansin ko siyang balisa at wala sa sariling naglakad. Dahil nagtataka ay sinundan ko siya. Kahit medyo napapalayo na kami sa bahay. Kabisado ko naman ang lugar ng aking mga abuelo. Kaya alam kong hindi kami maliligaw.
Nararamdaman kong may mali sa mga ikinikilos niya. Nang makarating kami sa tila pusod ng masukal na kagubatan, ay tumigil siya at pinagmasdan pa ang paligid. Para bang sinisiguro na wala nga talagang tao malapit sa kinaroroonan niya. Biglang nagsuka si Diyosa at napaluhod habang sapo ang tiyan. Habang napatingala siya sa maliwanag at bilog na buwan, ay mas lalong sumama ang kanyang pakiramdam. Pero hindi ko maintindihan kung bakit ba tila nakadikit na ang kanyang mga mata doon. Kulay itim na likido ang nilabas niya mula sa bibig. Kaya napatakip din ako sa aking mukha. Bigla akong nandire at nahilo ng malanghap ang amoy masangsang sa hangin. Gusto ko sana siyang lapitan at alalayan pero noong mga panahong iyon ay marami na akong naririnig na usapan tungkol sa kanya. Gusto kong patunayan na mali ang sinasabi ng mga tao tungkol sa aking kasintahan. Mahal na mahal ko si Diyosa at hindi ako papayag na ang mga hindi pulidong balita na nakakarating sa aking kaalaman ang magpapahiwalay sa amin. Umatras ako at tahimik nang nagkubli nang makitang tumigil siya sa pagsuka at nakiramdam sa paligid. Natakot ako sa isiping baka makita niya ako. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Basta nasindak na lang ako nang makita kong gumapang siya sa punong kahoy habang dahan-dahang tinatanggal ang saplot sa kanyang katawan. Para bang may pandikit ang kanyang mga palad at paa na kay bilis dumikit kahit sa pinakamatandang punong kahoy na iyon. Ang kanyang mga mata ay nakikita ko sa aking kinaroroonan at tila ba laser na umiilaw na kulay pula sa kadiliman. Dito na ako tuluyang nasindak at hindi malaman ang gagawin. Nagsikip bigla ang aking dibdib at nanlalabo ang aking paningin. Ewan ko ba kung bakit kailangan ko pa siyang masaksihan sa ganitong pagkakataon. Ipinagtatanggol ko siya sa lahat ng nangusga sa kanya. Tapos malalaman ko lang pala lahat ng paratang na ibinabato sa kanya ay totoo at pulido. Gusto kong magwala pero nawalan ako bigla ng lakas. Parang ang nais ko na lang na mangyari ay pumalahaw ng iyak at tanungin siya kung bakit niloko niya ako. Nang mawala siya sa aking paningin, dali-dali akong umuwi sa bahay. Hingal na hingal ako sa kakatakbo at basa ng pawis ang buong muka. Nanlalamig ako sa isiping may kasama akong aswang at buti na lang walang natutunugang kahit na ano ang aking pamilya. Ayaw ko mang aminin. Ayos lang naman sana kahit pa aswang si Diyosa. Ang hindi ko lang matanggap ay ang panata ng aming pamilya. Kami ay nagmula sa pamilya ng mga albularyong nakikipaglaban sa mga aswang. Kami ay dating biktima ng mga nilalang na kagaya nila at walang ibang hinangad kundi ang maubos ang lahi nila. Sa sobrang sama ng mga aswang na lumapas tanganan sa aming lola at lolo noon, walang kapatawaran ang ginawa nila sa amin magpasa hanggang ngayon. Natatakot ako para sa aking kasintahan. Noon din ay nakapagdesisyon akong ililigpit ko ang kanyang mga gamit kasama ng mga damit ko. Aalis na kami sa probinsya at babalik sa Maynila kung nasaan ang aming mga trabaho. Alam kong may panata kami na papatay ng aswang pero hindi ko iyon kayang gawin sa kanya. Ang isipin pa lang na ginigilitan ko siya ng liigay. Nanghihina na ako sa sobrang paghihinagbes. Hindi ko siya kayang ibalato sa pamilya kong galit na galit sa lahing pinagmulan niya. Baka sabihin pa ng aking pamilya na traidor ako kahit totoo naman. Mas pinipili ko pa ang kasintahan ko kaysa sa kanila. Kilala pa naman nila akong mahilig pagtakpan ang mga aswang at maraming alam tungkol sa mga kababalaghan kahit pa noong bata pa ako.
Namumutlang humakbang ako paakyat sa aking kwarto nang makasalubong ko si nanay. Nanlaki ang mga mata niyang napatitig sa akin at tumitig sa balisa kong mukha. Saan daw ba ako galing at mukha akong hinahabol ng 7 aswang? Hindi ako kaagad nakapagsalita. Bigla akong nakalimutan ang mga bagay na dapat kong gagawin dahil nga mabilis akong nataranta. Mas lamang kasi ang lakas ng kabog ng aking dibdib. Umiling ako at sinabing dyan lang naman ako sa labas at nagpapahangin. Tinitigan niya ako ulit at pilit na inaaraw kung nagsasabi ba talaga ako ng totoo. Anya, mabait raw na bata si Diyosa. Sana ay huwag kong makakalimutan yon. Makahulugan ang sinabi sa akin ni nanay, pero hindi ko maintindihan kung bakit. Anya, walang kinalaman ang mga aswang sa nangyari sa mama at papa ng aking tatay noong araw. Sadyang nabulag lang ang aking pamilya sa matinding galit. Kaya kahit mga inosente o nilalang na wala namang ginagawang masama ay nadadamay. Mukhang marami pa sana siyang gustong sabihin sa akin pero hindi na siya nagsalita pa. Tinanong niya lang kung kailan daw ba kami babalik ng Maynila ni Diyosa. Para bang pinapaalis na niya kami. Hindi ko din naman maiwasang makaramdam ng kaginhawaan. Mukhang mailalayo ko ang aking nobya nang walang sino man ang magdududa sa amin o sa kanyang tinatagong pagkatao. Alam ko naman na kapag may naaamoy silang malansa tungkol kay Diyosa, ay hindi na nila ito pakakawalan pa. Gabi na at natutulog na ang iba pa naming mga pinsan at kaanak. Nakahiga na nga yata lahat, maliban kay Diyosa na hindi ko alam kung saan nagpunta. Gusto ko siyang sundan pero hindi ko naman alam kung saan. Basta bukas, aalis na kami ng Camotes. Kinaumagahan. Una pang nakaupo sa mesa sa kusina si Diyosa. Bagong ligo at bihis na bihis, na samantalang ako naman ay kasalukuyan pang kinukuha ang muta ko sa mga mata. Nakaharap siya sa isang baso ng umuusok na gatas. Hinihipan niya iyon nang mapansing tinawag niya ako, kaya napatalon ako sa gulat. Humahalakhak siya at sinabing para raw akong hinahabol ng aswang. Ang tagal ko pa raw nagising gayong malapit na kaming maiwan ng bangka. Tumitig ako kay Diyosa. Kahit sa ang banta ng kanyang itsura ay hindi ko akalaing kaya niyang magbago ng muka. Hindi ko akalaing kaya niyang maging aswang sa isang iglap lang. Hindi ko lang matanggap na may ginagawa siyang kababalaghan. At ang masakla pa ay hindi ito alam ng aking mga kamag-anak. Tumitig ako sa kanya at napansin ang paglihis niya ng tingin. Pinagdiskitahan niya ang katabing kanin at maganang kumain. Para wag siyang makahalata, umupo ako sa harap niya at sinabing hindi na ako nakatulog dahil nag-alala ako ng husto sa kanya. Tinanong ko kung saan siya galing pero yumuko lang siya. Hinihintay kong sabihin niya sa akin ang totoo habang maaga pa. Alam kong kalabisan na itong hinihiling ko, pero ayaw ko kasi siyang mapahamak. Gugustuhin kong ako na lang ang masaktan kaysa sa kanya. Sabi ni Diyosa, maliit pa lang siya ay hindi na siya nagkaroon ng kalayaan. Mahigpit sa kanya ang mga magulang at kapatid. Maraming bawal at hindi pwedeng gawin. Anya, nasasakal raw siya palagi. Kaya lumabas siya sa kanila at nagpakalayo-layo. Sabi sa akin ni Diyosa sa mahinang boses, hindi raw siya normal na tao gagaya ko. Kumabog ang aking dibdib at tumitig sa kanya. Ito lang naman ang hinihintay kong sabihin niya, pero hindi ko na siya pinapatapos. Agad kong hinilang kanyang kamay at inaya na siyang umalis na. Hindi na ako nagabalang maligo dahil natatakot ako na maabutan kami ni tatay. Habang nasa itaas kami sa aming kwarto,
Papiyaw kong ikwento sa kanya kung anong uri ng pamilya ba kami. Namutla si Diyosa nang malaman kung anong klaseng mga tao ba kami. Bigla siyang natakot sa akin pero sinabi ko sa kanya na mahal ko siya at nakahandang ipagtanggol sa mga may balak na manakit sa kanya. Kahit papaano ay napanatag ang kanyang loob at mabilis nang naghanda sa aming pag-alis. Tanging si nanay lang ang natutuwa dahil sa pagpunta ni Diyosa. Nagtaka ang aking nobya kung bakit para bang napakainit ng pagtanggap sa kanya ni nanay. Bago kami makasakay sa bangka, binulungan ako ni nanay. Sabi niya, ingatan ko raw ang aking kasintahan. Espesyal siya at nag-iisa lang sa mundo kaya kung maaari, huwag ko siyang sasaktan. Mula noon palagi ko nang binabantayan si Diyosa. Hindi naman niya ako binibigyan ng sakit ng ulo at nasasanay na akong nakikita siyang kumakain ng lamang loob. Kahit sa totoo lang, hindi pa naman niya ako pinagtatapatan ng tunay niyang pagkatao. Nahalata ko na siya at alam kong gusto niyang magtapat sa akin. Kaso lang parang natatakot siya. Gusto kong sabihin sa kanya na ayos lang naman sa akin, kahit ano pa siya. Hindi ko lang alam kung paano siya i-approach sa puntong hindi naman ako magmumukhang kontrabida sa kanyang buong pagkatao. Kahit hindi niya madiretso na aswang siya at sinasabi lang niyang iba ang kanyang pagkatao, alam ko naman iyon. Ang sa akin lang ay sabihin niya sa akin mismo na isa siyang aswang. Mahal na mahal ko si Diyosa, kaya hinayaan ko lang siya. Isang gabi, nagising akong papalabas na naman siya ng bahay. Hindi niya ako napapansin kaya naman nagmamadali akong bumangon. Sinamantala ko ang pagkakataon at lumabas din ng bahay para sundan siya. Patalilis na naglakad si Diyosa papunta sa tabing dagat. Nagsasama na kami bilang mag-asawa at tanging si nanay lang ang nakakaalam sa hakbang kong ito. Hindi ko nga alam kung ano ang gagawin niya, basta ang alam ko, habang naglalakad siya ay hindi niya maiiwasan ang pagtingala sa maliwanag at bilog na buwan na aning mo'y nagmamagneto sa kanyang paningin doon. Dahan-dahan siyang nagbabago ng anyo at naging mabalasik na naman ang muka. Wala na ang bakas ng pangalan niyang pagka-Diyosa sa kanyang muka. Nanlalamig ko siyang sinundan hanggang sa makarating siya sa isang maliit na kulungan ng mga baka. Sa pagkakaalam ko, buntis ang mga baka na inilalagay doon at pinaparami. Simple lang ang mga tahanan sa nasabing lugar na ang pangunahing pangkabuhayan ng mga tao ay magparami ng mga hayop na ibebenta naman sa merkado. Nakita ko lang lumundag ng walang kahirap-hirap si Diyosa sa kulay puting tarangkahan at tinungo ang likod bahay. Inamoy niya ang paligid na animoy. May nalalangap siyang mabango sa kanyang pang-amoy. Sinundan niya ito hanggang sa makarating siya sa isang kulungan ng baboy. Ako naman ay pinanunood siya sa malayo at bakas ang takot sa kanyang ginagawa. Kinakabahan ako nang makitang binuksan niya ito at walang pagdadalawang isip na sinakmal ang isa sa mga buntis na baboy na nakakagulat lang na hindi man lang umangal matapos siyang daluhungin. Kay bilis niya itong nasakmal at walang takot o pandidiring inikot ang liig nito, dahilan para lumagutok yata ang buto ng kawawang baboy. Lupaypay itong bumagsak sa kanyang bisig na parang walang anumang nangyari. Sa kabila naman ang mga baka ay parang wala lang. At ang mga kasama ng baboy ay hindi ito nag-iingay. Mulagat akong itinulo sa kinatatayuan ng makitang ginamit niya ang kanyang matutulis na kuko at tinusok ang bandang dibdib ng baboy. Sumirit ang dugo nito na hingal naman niyang itinapat sa kanyang bibig kaya kumalat ito sa kanyang muka. Para siyang uhaw na sanggol na nawawala sa sarili habang inaapuhap ang pinakamalakas na sirit ng dugo at dumigay pa.
Maya-maya, binutas niya ang katawan ng kawawang hayop at unang hinila ang kawawang supling nito sa tiyan. Buntis nga ang baboy na biniktima niya. Hiningal ako bigla sa kanyang ginawa pero wala pa din akong ginawang aksyon. Ang ikinakatakot ko ay kapag nahuli siya at mapatay. Ano ang gagawin ko? Kilala ng mga tao si Diyosa bilang aking asawa, kaya sobrang pag-aalala ko sa kanya. Kasunod niyang hinugot ang mga lamang loob at sarap na sarap siyang kinain ang mga iyon. Napapapikit at animoy, naglalakbay ang diwan niyang ninunguya ang mainit-init pang atay. Kumabog ng malakas ang aking dibdib. Mas nakakatakot siyang pagmasdan pumapatay sa akto kaysa sa naririnig kong mga kwento lang tungkol sa kanya. Mas nakakadiri at nakakakilabot. Tutup ang bibig na umalis ako sa lugar na iyon at nagmamadaling umalis. Pigil na pigil ko ang aking sariling lumikha ng ingay sa takot na baka mahuli niya akong sinusundan siya. Hinihingal pa ako nang dumating sa bahay. Hindi ko mapigilan ang panginginig ng marinig ang pagdating ni Diyosa at parang walang anumang tumabi sa akin sa kama. Gusto ko mang makatulog ay hindi ko magawa. Natatakot kong sabihin sa kanya ang ginagawa niya dahil baka iwanan niya ako. Kinaumagahan, maaga pa lang ay nagkakagulo na ang mga tao sa aming lugar. Natagpo ang patay ang buntis na baboy ni Mang Julio. Kaya dali-dali kong inimpake ang aming mga damit at gamit. Ilalayo ko ulit si Diyosa sa lugar kung saan nang gigigil ang mga tao na tugisin siya. May nag-aalok na ng malaking babuya para sa kung sino man ang makakapagpaturo sa salarin. Kaya nanginginig na inisip ko kung saan pa kami magtatago. Hanggang sa maisipan kong umuwi na naman kami ng Camotes. Mula Pampanga hanggang Camotes ay bumiyahe kami. Sa huli ay nagdesisyon akong sabihin kay nanay ang aking nakita. Itinaon kong kaming dalawa lang sa kwarto nang sabihin ko sa kanya na alam ko ang tunay na pagkatao ni Diyosa. Ngumiti si nanay na labis kong ipinagtaga. Matagal na raw niyang kilala si Diyosa. Aniya, nagmula ang aking nobya sa lahi ng mga may pangil. Kagaya niya at walang karapatan ang kahit na sino na husgahan sila. Nagulat ako sa aking natuklasan. Hindi pala alam ng aking ama ang buong katotohanan na hanggang ngayon ay isang matinding sekreto pa naming dalawa ni nanay. Magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin kaming magsasama ni Diyosa. Nagkaanak kami ng dalawa. At ngayon ay namumuhay kami dito sa Bukirin ng Cebu. Nakabili ng lupa si Mama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. More power po sa inyong channel, sir. At God bless. Mabuhay po kayo palagi. At lahat ng may hinga ngayon, mabuhay kayong lahat. Muli po, ako po si Arthur ng Visayas.